March 5, 2026. Ayan. So, bago ang lahat po, nagpapasalamat po kami sa lahat ng Kamsur Media friends po namin na nandito ngayon. And counting po tayo. I hope makarating din po yung iba. And of course, we also have our Facebook Live. Bali live po tayo ngayon sa ating DOH Bicol CHD Facebook page. Ayan. So, to start, let me acknowledge our dear resource speakers, starting, of course, with our medical specialist for and provincial DOH officer of Camarines Sur, Dr. Ray J. Miliana. Ayan, palakpakan naman natin si Doc. And of course, kasama po ni Doc ang ating team from the DOH Bicol CHD, our Regional Medical Coordinator of the Rabies Prevention and Control Program, Dr. Xavier P. Vallejo. Yan. Si Doc X po. Yan. Alright, so kasama din po natin ngayon ang ating Regional Medical Technologist, Coordinator, National Tuberculosis Program, Miss Lillian Rose Contessa TNCSA. Ayan. Si Ma'am Tessa po. You may call her Ma'am Tessa. Tapos si Doc X. Tapos kasama din po natin ang ating Regional Program Manager, HIV, AIDS, and STI Prevention and Control Program, Mr. Samuel David Banico. Ayan, si Sir Sam. Ayan. All right, so to deliver our opening message, may we call on Dr. Ray. Ayan. Apo. Saan niyo gusto? Hello, salamat Maite. Maray na hapon po sa Gabos. Salamat po sa pagpaunlak na pagdigdi po sa tuyang press con. No? We are very happy and honored na nandito si ARD na ang PIA, si Ma'am Lizelle Makatangay and company. And sa Gabos pong media partner ng Kamsur and neighboring municipality up to Iriga, no? Good afternoon. May I read the message of our Regional Director, Dr. Rosa Maria Rimpilio? Magandang hapon po sa ating mga kasamahan sa media at sa lahat ng naririto ngayon sa ating press conference. Nagpapasalamat po ang Department of Health Bicol, Center for Health Development sa inyong patuloy na pakikipagtulungan at pakikiisa para sa kalusugan ng ating mga kababayan dito sa Camarines Sur. Ngayong araw, pagtutuunan natin ng pansin ang dalawang mahalagang programa para sa buwan ng Marso. Ang Rabies Prevention and Control Program at ang National Tuberculosis Program at bigyang diin ang napapanahong usapin tungkol sa National HIV/AIDS and Sexually Transmitted Infection Prevention and Control Program. That's why we have here our program coordinator, Mr. Banico. No? Ang mga programang ito ay nanatiling seryosong usapin sa kalusugan na nangangailangan ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan at komunidad. Ang rabies ay 100% na maiiwasan. Ngunit patuloy na rin tayong nakapagtatala ng mga kaso ng animal bites sa iba't ibang lugar sa ating rehiyon. Ibig sabihin, kailangan pa nating palakasin ang kampanya sa responsableng pag-aalaga ng ating mga alagang hayop at agarang pagpapagamot matapos makagat o makalbot. Sa pamamagitan ng ating mga Animal Bite Treatment Center at pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan, pinalalawak natin ang access sa bakuna at health education and information drive sa ating mga komunidad. Samantala, ang tuberculosis o TB ay nananatiling isa sa mga pangunahing nakakahawang sakit sa ating komunidad. May libre at epektibong gamutan, ngunit hamon pa rin ang maagang pagpapasuri at ang stigma na
kaakibat ng sakit na ito. Sa buong rehiyon, pinaigting natin ang active case finding, paggamit ng mobile X-ray services, at community-based screening upang mas maagang matukoy at magamot ang mga kaso ng TB. Kasabay nito, nais din nating bigyan diin ang kinakaharap na suliranin sa human immunodeficiency virus sa rehiyon o sa tawag na HIV, kung saan kinakailangan nating palakasin ang kamalayan tungkol sa HIV at AIDS. Ang pagpapasuri, maagang pagtuklas at tuloy-tuloy na gamutan ay mahalaga upang mapanatiling malusog at produktibo ang ating mga kababayang may HIV o persons living with HIV. Ngayong buwan ng kababaihan o Women's Month, kinikilala natin ang mahalagang papel ng kababaihan sa pagtaguyod ng kalusugan ng pamilya at komunidad. Kasabay nito, pinaalahanan natin ang lahat na ang kababaihan ay may karapatan sa tamang impormasyon, access sa HIV testing at serbisyong pangkalusugan na ligtas, may pagalang at walang diskriminasyon. Patuloy nating pinalalakas ang primary care services sa ilalim ng universal health care upang mas maging abot kamay ang serbisyong pangkalusugan, lalo na sa malalayong lugar. Malaki ang papel ninyo, aming media partners, sa paghahatid ng tama at napapanahong impormasyon. Kayo ang aming katuwang sa paghubog ng kamalayan at paghimok sa publiko na makiisa sa mga programang pangkalusugan. Sa ating pagkakaisa, makakamit natin ang layunin, mapapababa at tuluyang maiwasan ang mga sakit na kayang pigilan. Sama-sama nating ipagtaguyod ang isang mas malusog at mas ligtas na komunidad sa ating rehiyon. Diyos mabalos po sa Saindong Gabos. Yan po ang mensahe ng satuyang OIC Regional Director, Dr. Rosa Maria Rimpilio. Thank you po, Doc, sa message po ni RD. Ayan. Thank you, Dr. Ray. Now naman po, before we head on to our topics, let me acknowledge din po ang presence ng bawat isa. Starting po with Ma'am Vanessa from radyo natin, Baal. Ayan. Thank you, Ma'am. Ayan. So we also have Ma'am Glenda from RPNDZKI. Ayan, si Ma'am Glenda. We also have po from Radyo Pilipinas Naga, Ma'am Vanessa. Ayan. And we also have po from Eagle FM Naga, Ma'am Donna. Ayan, si Ma'am Donna. And from Brigada News, Ma'am Janessa. Nasaan si Ma'am Janessa? Ayan, si Ma'am Janessa. Thank you po. Ayan. So we also have Sir Carlo from Eagle FM. Ayan, Sir Carlo, hello po. And Ma'am Jean from Bombo Radio. Kasama niya po si Ma'am or Sir Justin? Sir Justin, ayan. Thank you po. And of course, nandito rin po si Miss Antoinette Eduardo from RMN DWNX Naga. Ayan, si Ma'am pala. Alright, so we also have from radyo natin, Ma'am Mate, tama po ba? Ma'am? Mafe, Ma'am Mafe. Hello, Ma'am. Parang pares tayo, Maite ako eh. So, ayan, so we also have din po from DWRN Naga, si Ma'am Alyssa and Sir Mark. Nasaan si Ma'am Alyssa? Ayan. Hello din po. And we have from DWIZ FM Naga, Sir Bong.
Ayan. Hello po, Sir Bong. And of course, last but not the least, we have with us our dear friends from the Philippine Information Agency, Kamsur, Ma'am Lizelle Makatangay, and Ma'am Jam Madrid. Hi, Ma'am. Hello po. Ayan. All right, so let's start na po with our first topic for our event. To discuss Rabies Awareness Month, let us hear from Dr. Xavier P. Vallejo. So yun, good afternoon po. Actually, second press ko na natin to with rabies. So nagkandak tayo ng last press ko ng rabies is nung July. So second time na natin to. So once again, I'm X and I'll be discussing to you the Rabies Awareness Month or much better na mai-discuss ko sa inyo yung entire National Rabies Prevention and Control Program. So for the disclaimer ulit, ang National Rabies Prevention and Control Program ay hindi lang for DOH. Marami tayong agency na kasama sa committee, which is the Department of Agriculture, chaired by the DA, then followed by the DOH, and members with the DALG, DepEd, DNR, and all the LGU. So, ang rabies ay hindi lang sa isang agency. Madami tayong pwedeng kalampagin na mga national agency for us to achieve the zero rabies death. So, once again, I'm X, and this is the National Rabies Prevention and Control Program under the Local Health Support Division Infectious Disease Cluster of the DOH Bicol CHD. So, the people behind the program is with me, Ma'am Ruby, and Sir Jaime. So, kami yung bumubuo ng team ng National Rabies Program sa region, and we handles the program on a region-wide level. So currently, ito yung bago nating, hindi pala bago, ito yung dati nating slogan or theme for the rabies awareness. Recycled to noong 2026, ay noong 2025. So ngayong 2026, same pa din tayo ng rabies-free na pusa't aso kaligtasan ng pamilyang Pilipino. Yung poster, nagilang lang silang tao. Kung papansin nyo dito, naka-cartoons pa, dyan naging tao na sila. So, yan lang yung bago, pero same pa din. Giving emphasis sa pusa. Madidiscuss ko pa din yan later on kung bakit. So, of course, the vision of this program is to have a rabies-free Philippines by 2030 and to end human deaths from dog-mediated rabies by 2027. So as you can see, malapit na tayo sa deadline. So the deadline is deadlining. So hindi lang to, hindi na lang namin to goal. Goal na natin tong lahat kasi malapit na tayo sa deadline. So we must work together. So what are the legal mandates of this program? So meron tayong RA 9482, which is the Animal Welfare, the Anti-Rabies Act of 2007, and we have RA 8485, which was amended ng RA 10631, which is the Animal Welfare Act. Then we have the Batas Pambansang Bilang 97, which an act provide compulsory immunization of livestock, poultry, and animals, dangerous communicable diseases. And we have EO number 84 of 1999, which declares, kung ano yung ginagawa natin ngayon, which declares March as a Rabies Awareness Month. Kaya natin to ginagawa. Ito yung dahilan, EO number 84 of 1999. So, it outlined the measures such as mass immunizations of dogs, information campaigns, and creation of the National Rabies Prevention and Control Program, and of course, the Memorandum of Agreement of the Interagency, which implements the National Rabies Prevention and Control Program. So I will discuss to you kung ano yung current rabies situation natin sa Bicol region. So, as you can see in the table, this is the table that shows
the animal bite cases from 2020 to 2025. So kung papansinin nyo, walang pointer. Anyway, kung papansinin nyo sa table, we have an increasing animal bite cases starting from 2020. Then it increased yearly hanggang sa 2025, umabot na tayo sa 118,000. So, ang notable lang naman sa table na yan ay bukod sa bumaba si Kamsur, si Sorsogon ay nag-times 2. From 12,000, si Sorsogon, naging na siyang 22,000. Si Kamsur naman, at statistically mabigat, pero may bawas siya ng mga at least 2,000. So yan yung graph showing the cases. Animal bite cases is not just the bite. Animal bite cases include the scratch. So yun yung alalahanin natin. Hindi lang to kinagat. Kasama dito lahat ng mga nakalmot at nakagat ng aso at pusa. So yun yung term for kalmot and kagat, the animal bite cases. So ito naman yung human rabies suspect distribution per province nung 2020 to 2025. So ito yung mga mukhang rabies na nakita natin sa entire Bicol region. So of all dun sa nakagat, ito yung possible na rabies. Ito yung mga tao doon na mukhang may rabies. So kung titingnan nyo, yung data is very fluctuating. May tumataas, may bumababa, may tumataas ulit. So, ang maganda lang, nung 2024 versus 2025, napababa natin yung case natin from 35 to 22. Si Kamsur, nabawasan siya ng 3, 11 na lang. So, lahat ng provinces ay bumaba except si Sorsogon, which Damasbate, which from 0, naging na siyang 2. So, siya lang yung may increase when it comes to human rabies suspect. So, ito yung graph. As you can see, may isang probinsya na 0. So, which is the Catanduanes. Bakit si Catanduanes ay 0? Kasi, declared natin siya as rabies-free area. Or si Catanduanes ay declared as rabies-free province together with Ticao Island, which declared by the National Rabies Prevention and Control Program as a rabies-free island. So ito yung goal talaga natin for the entire Bicol. Makapag-declare tayo ng mga areas sa Bicol region as rabies-free. Ito ay hindi lang naman namin magagawa ng kami lang. Kaya nga nandito kayo with our partners na maibigay yung information sa mga tao na kaya nating mag-declare ng rabies-free areas. Ito kasi mga island to, so madali lang. So, meron tayong mga island barangay within Kamsur and Albay, which is paunti-unti, hopefully ma-declare natin in the next few years. So, dahil Women's Month, ito yung relationship dito with the Women's Month. Sa national data ng rabies program, almost statistically pareha si lalaki and si babae. Pero when it comes to Bicol region, mas mataas si female versus male. So titingnan nyo, nung last year, almost the same sila. Ngayon, medyo mas mataas na si female versus the male. Natanong ko to sa mga event na ina-attendan ko kung bakit daw mas madami na yung babae ngayon. Dati siguro yung mga kagat kasi natin, yung mga lalaki, more on occupational hazard. Yung mga babae kasi ngayon, ang cases natin, kasi nga nabanggit ko kanina, mas madami na yung cats, di ba? So yung mga female, sila yung mas madalas na may pets. Di ba? Sila yung mahilig mag-pet ng dog, ng pusa. So sila yung madalas na case natin for animal bite and animal scratch. Siguro nakaka-relate kayo doon. Madami na nga ngayong mga fur moms and fur dads, di ba? Yun yung tawag natin. Fur parents. So by age naman, hindi naman siya nagbabago. Always naman na may mas mataas ang more than 15 natin when it comes to animal bite cases. Kung titingnan nyo, meron namang statistically difference, pero meron pa din tayong cases ng less than 15. Ang less than 15, nabanggit ko to last press con,
na yung mga pediatric population natin, pwede na silang mabigyan talaga based sa recommendation ng mga pediatrician ng pre-exposure vaccine for rabies. So, pwede na siyang maging part ng routine immunization ng mga bata. Kasulad ng BCG, basta yon, hindi ko na masyadong memorize yung binibigay sa bata, pero yun. So, nabanggit ko kanina, sa national data, mataas pa din tayo ng dogs. Pero pagdating naman natin sa Bicol region, way higher ang cats versus dogs. So kaya siguro binibigyan na nila ng importance yung theme natin ngayon na rabies-free na pusa't aso, kaligtasan ng pamilyang Pilipino. We are giving emphasis na with the cats. Kasi dati dogs lang yung dogs lang yung pinanggagalingan natin ng rabies. Ngayon, we have cats na. So, baka doon pwede na tayong mag-focus sa lahat. So, other animals na nagbabite, hindi na lang dogs. Pero, dogs kasi yung madalas stray sa mga kalsada and all, di ba? So, dahil dyan, ito talaga yung pinaka-important messaging natin. Katulad nga ng inuulit ko, wala kasi tayong babakunahan na tao kung lahat ng pet owners ay responsible. Ito yung gusto nating maiparating sa ating mga kasama, sa mga munisipyo, sa lahat. Bilang media partners namin kayo, ito yung gusto nating maiparating natin sa kanila. Ang maging responsible pet owner. So, sabi dito, pets are cherished members of our family. So, but they are also an integral part of our community ecosystem. So, every dog, cat, and companion animal shares a neighborhood's parks and public spaces. Di ba madami tayo mga hayop na gumagala-gala. Yung iba pa nga sinasama sa mall, di ba? Pwede na yon sa restaurant sinasama. So, these connections means that how we are care for our pets directly impacts the health and safety of everyone around us. So, pag may alaga kang pusa or aso, responsibilidad mo na alagaan sila ng maayos. So, pag naalagaan natin sila ng maayos, this will prevent rabies transmission, reduce animal bites, prevent stray population growth. Ibig sabihin, pag walang galang aso or galang pusa, wala namang kakalat na mga palaboy-laboy na dogs and na cats, di ba? Kung nasi-shelter lang din siya na lang maayos. And of course, we protect the vulnerable groups, which is the elderly and the pediatric population, and of course, the immunocompromised, na mas mahirap magkaroon ng cases ng rabies. And lastly, we promote a healthy community. So, pag nag-aalaga tayo ng maayos or responsible pet owners tayo, mapopromote natin yung safe, responsible pet ownership creates a thriving neighborhood. So, itong commitment na to, hindi lang to sabi-sabi lang natin, sabi-sabi lang ng program. This is anchored towards the Republic Act 8485 and the 9482, which the Animal Welfare Act and the Anti-Rabies Act of 2007. So, rabies daw is a preventable public health threat. So, katulad nga ng sinasabi natin, it remains one of the most serious public health threats globally. Yet, it is entirely preventable through responsible actions. So, understanding this disease is crucial for protecting our families and communities. Katulad ng palagi nating inuulit, si rabies ay 100% preventable through vaccination and of course, responsible pet ownership na yun yung messaging na gusto nating iparating. This is always fatal. So, sure tayo, pag nagkaroon ng rabies symptoms, ang possibility na mamatay ang isang tao ay sobrang taas. So, preventable but fatal. So, this is mainly transmitted through dog bites, not dog bites, cat bites, bat bites, and other wildlife natin na may risk for rabies. And of course, these affect the nervous system at ito ay may incubation period na tinatawag natin. So, pwede kang makagat sa paa, then pwede kang mag-manifest ng symptoms from months to years. So, medyo mahaba yung gaps niya na pwede kang magka-rabies. So, mas mataas yung chance mo na pwede ka pang magpabakuna. So, hindi naman agad-agad pag nakagat ka unless nasa taas ng neck, yun, emergency yun.
So ang rabies kasi once na nakagat ka, hindi naman siya totally emergent. Kailangan mo lang mabakunahan as early as possible. Dahil dyan, ito yung gusto natin. Yung mandatory dog vaccination, dog registration, restraint and supervision to prevent exposure and bites, and of course, yung incident reporting. Gusto natin, pag may nakagat, i-report agad. Yung iba kasi, nakagat na yung halimbawa, nakakagat yung alagang pusa nila. Tapos, nakagat yung kapitbahay. Pakakagat ng kapitbahay, syempre sasabihin, yung aso mo, kinagat kami. Pero itong si kapitbahay, i-deny na pusa or aso niya yan. Di ba may mga ganong incident? Hindi namin yan pusa at hindi namin yan aso. So, sino nang responsible doon? So, dahil doon, meron tayong parang pwedeng maging what if sino nang magbabayad doon sa ano yan. Kasi iniiwasan na maglabas ng pera. Pero dahil pet mo yun, dapat ikaw yung mag-handle ng responsibility kung nakakagat yung aso or pusa nyo. So, daily practices that protect public health. So, under the 8485 and RA 9482, responsible pet ownership isn't just about love and care. Hindi lang siya pag-aalaga at pagiging responsible sa mga pet. It's about specific actionable practices that directly impact the community health. So, pag ginawa natin to, sure tayo na hindi ganon kabigat yung magiging problema natin pagdating sa rabies. Kasi nga katulad ng palagi kong inuulit-ulit, wala tayong babakunahan na tao kung lahat ng dogs, lahat ng pets, lahat ng stray dogs, lahat ng stray cats is well managed natin sa society. So of course, we have regular rabies vaccination. We have to properly nourish and have the dogs and cats veterinary care, and dapat meron silang tirahan. Malinis yung tirahan nila, and of course, katulad na sinabi ko, pag may nakagat yung alaga nyong pusa or aso, huwag nyo nang takbuhan. Be responsible enough na tanggapin na alaga nyo yun na nakakagat. So, anong mangyayari kung hindi tayo responsible pet owners? Ano yung consequences sa atin kung hindi tayo, hindi natin naaalagaan ng maayos yung mga ating mga alagang hayop? Meron tayong pets without proper care become malnourished. Magiging silang payat, magiging silang sakitin, magiging silang unvaccinated. So, sila yung pwedeng magdala ng sakit sa community natin. So, yung mga abandoned pets, usually sila yung nagmumultiply. Di ba? Yung mga dogs na pag-alagala lang, usually, randomly, they are procreate, then paggising na naman natin the next month, meron naman another dogs. So, sino na nag-aalaga sa kanila? So, pag hindi natin sila naaalagaan, mas dumadami at dumadami yung mga stray dogs and stray cats. And of course, pag madami tayong stray dogs and stray cats, madami tayong higher bite incidence. Di ba, madami silang pag-alagala sa... Napapansin nyo ba yung mga kalsada sa mga barangay natin? Doon na sila nakahiga. Aminin, yung mga barangay nyo, may mga nakahigang aso sa mga barangay roads, di ba? Normal setting yon sa barangay natin. So, isa yun sa tinitingnan natin na parang dapat supposedly wala talagang nakahigang dog sa mga barangay roads. Supposedly, dapat nasa bahay sila, nakatali, or kung hindi man nakatali, naka-confined on a safe and appropriate areas, di ba? Hindi yung, kasi isa din sa cause nito, kung babalikan natin, madami tayong motor accident, madaming motor na aksidente kasi umuiwas sa mga dogs na nasa barangay roads natin. Di ba? So, ito pa, isang impact na pag walang gumagalang aso sa mga kalsada natin, may iwasan din natin yung mga aksidente sa kalsada. And of course, pag hindi natin sila naalagaan, yung mga unvaccinated natin ng mga stray dogs, sila usually yung pinamumugaran ng mga rabies virus. Kasi dirty environment leads to pag-multiply ng rabies virus. So sila usually yung reservoir na tinatawag natin. And of course, pag meron tayong ganito, unsafe yung mga communities natin. 'Di ba? Imagine mo yung mga anak nyo, yung mga apo, imbes na maglaro sa park, hindi sila makalaro sa park kasi may mga dogs tayo na stray
at may mga cats tayo na paggalagala. Di ba? Yun yung dapat iparating natin. Total kayo yung media partners natin. Tulungan nyo kami na iparating natin to sa society. Be our responsible pet owners. So, public health begins with prevention at a household level. Katulad ng binanggit ko kanina, kung nakahagat yung aso nyo or yung pusa, be responsible enough to own it up na aso namin yan. So, every responsible pet owner, vaccination, restraint, proper care prevents the cascade of problems that lead to community-wide health threats. So, the cost of prevention is minimal compared to the human and economic cost of rabies cases and community fear. Ito yung sinasabi natin na mas madali, mas mura mag-alaga ng maayos na dog at cats kaysa magpabakuna. Kasi magkano na ang bakuna ngayon? Di ba mahal na? So, kung yung aso nyo, tinali nyo ng maayos sa loob or pinapakain nyo ng maayos sa loob, hindi mo po problemahin yung pagpabakuna so na nakagat nun. Di ba? Magkano ng isang bakuna, it takes siguro 1.5 per shots. Tapos, ano yan, 1.5 times 3 usually or 1 times 4. So, mas mahal para sa may-ari ng aso at pusa. So, responsible pet ownership daw equals rabies containment. So, we vaccinate, we restrain, and supervise, we report immediately, and we prevent abandonment. So, ito yung mga responsibility, ulit-ulit na tayo. So, when community practice responsible pet ownership, rabies transmission is contained. Responsible pet ownership is not just a legal compliance. Hindi lang dahil to sa batas. It is a public health intervention that saves lives. So, tayo ay makakatulong, makasalba ng buhay kung lahat tayo ay nagtutulungan sa pagpapalaganap or pagpaparating sa mga tao ng responsible pet ownership. So yun, pag nagawa natin to, ma-achieve natin yung tinatawag nating the goal natin is yung zero human rabies death. So achieving this require a sustained commitment from every pet owner. Hindi lang sila, pati tayo lahat. Supported by barangay health workers, veterinarians, and LGUs working in coordination. So, pwede nyong kalampagin yung mga LGUs nyo na, oy, sa inyo nakalodge yung Anti-Rabies Act natin. Kailangan nyong ayusin yung pagpa-implement natin ng batas na to. Kasi sila talaga yung implementing partner natin sa baba, ang mga LGUs. So, kung si LGUs nyo ay madaming aso, madaming dogs na nakagala, sila yung tanungin nyo kung bakit matami tayong aso na gumagala. So yun, end rabies now, be a responsible pet owner to build a safer community. So dahil dyan, ito yung mga activities namin for the 2026. So nag-umpisa na, we have yung Walk with Your Pets region-wide activity. Kung naalala nyo, nung March 1, meron kaming region-wide Walk with Your Pets na simultaneously ginawa sa 6 provinces, sa Bicol Region, sa Naga, sa Cam Norte, sa Daet, sa Masbate City, sa Sorsogon City, sa Legazpi City, and yon, nabanggit ko na. And of course, ito yung mga activities namin, training for rabies exposure management, advocacy for provinces, provision of vaccine, the immunoglobulin, and of course, health advisories about rabies. So, ito, gusto ko din na ipatulong to sa inyo na iparating natin to sa, pag in-scan nyo yung QR code ng image na yan, dyan lalabas yung mga certified natin or dumaan sa DOH ng mga Animal Bite Center na sure tayo na good quality service. So, pag in-scan mo yan, lalabas yung listahan ng certified natin sa Bicol Region. So, dapat ito yung ina-advertise natin sa mga tao na dito lang kayo magpabakuna. Kasi yung mga animal bite treatment center natin, para lang yung mga mushroom, nagsusulputan sila kung saan-saan. Di ba? Lahat ng santo, napansin nyo ba? Lahat ng santo naging animal bite na. Tinawag na nila lahat ng santo, si Saint something, Saint ganito. Lahat ng santo, na pangalanan na nila sa sobra nilang dami. So, ito yung gusto natin iparating. Tulungan nyo kami na sabihin na ito yung mga animal bite na certified lang ng Department of Health.
So ulit-ulit ako na sinasabi, rabies is 100% fatal but it is 100% preventable. So hindi lang to role ng DOH, role natin tong lahat as society na matulungan tayo na ma-resolve natin tong rabies. So that would be all. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Dr. Xavier Vallejo, ang ating Regional Medical Coordinator of the Rabies Prevention and Control Program. We have to discuss World TB Day po. We have with us Ms. Lillian Rose Contessa and CISA, our Regional Medical Technologist Coordinator of the National Tuberculosis Program. Thank you, Ms. Denise. Okay, siguro po palagi na kayo nakakarinig tungkol sa TB, di ba? So, kung bagal, mag-TB 101 na muna po tayo para ma-refresh po tayo sa ating knowledge or understanding on the prevention and treatment ng TB. Next slide, please. So, ito muna ang statistics ng TB sa Bicol region. So, ang male cases and female cases for 2024, makita nyo po dyan. For 2024, we have 19,511. And female cases, 10,647. Compared nyo po dito sa 2025 na cases na 20,421 and female 11,101. Then, for our next slide. For our TB all forms, ang TB all forms, nandito yung mga new cases, mga relapse. Ito po, yung Bicol region, makita nyo po dyan, for 2025, ay dumami po tayo for we have a 31,137 and 30,000 compared to 2024, 30,158. So, alin po ditong probinsya ang pinakamadami? Okay po. So, next is our case notification rate. Ito po yung na-notify natin ng mga TB cases. Included na po dito yung from our partners, from private clinics, from private hospitals, lahat na po, dyan na po nalalagay yung mga TB cases po nila na notify. So, Bicol Region, 453. Mataas. Then, compared po sa 2024, pero hindi naman po siya masyadong tumaas. And for our successfully treated na mga TB patients, ay medyo bumaba po siya from 94% to 93%. Dahil po dyan ay, kasi hindi pa naman po sila tapos ng treatment. Malay mo po, nag-start sila ng treatment ng October, kasi later, makikita nyo po ang gamutan for drug-susceptible TB and for drug-resistant TB. Iba po ang gamutan nila months, the number of months na nagagamutan po sila. Next slide, please. So, ang National TB Control Program, ang vision nito ay kagaya ng rabies to be TB-free Philippines with 0 deaths. So, lahat naman ata tayo, ang target natin ay 0 deaths. For our mission, is effectively undertake a multi-sectoral approach for intensified people-centered, inclusive, and quality TB care and support. And our goals are to accelerate reduction of TB mortality rate from 18 to 5% per 100,000 population and a TB incidence rate from 643 to 300 per 100,000 population. And also, kailangan natin TB catastrophic cost, 0 po dapat tayo lahat dyan. And 0 lahat po sa TB-affected household. Next slide, please. So, tingnan po na muna natin kung ano talaga ang TB. So, ano po ang TB? Ang tuberculosis o TB sa mga mayayaman, anong tawag po? Ay, lang. Joke. Cox po yan. So, tuberculosis, disease po ito caused by a bacteria called the Mycobacterium tuberculosis.
Pag lungs ang naapektuhan, ang tawag dyan ay pulmonary TB. Nakaka-affect din po kasi ang mga atong Mycobacterium tuberculosis or itong bacteria sa other parts ng ating program. Kaya ang tawag dyan sa kanila ay extrapulmonary TB. Pag severity, if untreated, magiging fatal ito. Next slide. So, paano nade-develop and na-spread ang TB? So, yung TB infection process, yung initial infection, when a person inhales yan sa air ng TB bacilli, the immune system often prevents them from growing, so leading to an inactive or latent TB infection. Nandito yan sa loob natin. Hindi lang siya na-activate. So, latent TB, in this dormant state, the bacteria remain inactive and the person shows no symptoms, feels fine, and cannot spread the disease. Once na-reactivate ito, yun na po na may mga signs and symptoms na po tayo ng isang TB. So, how TB spreads, next slide please. Meron na po tayo yung picture. So, it spreads through the air when people with TB, so may tao na pong TB, nag-cough, nag-sneeze, tsaka nagdudura po kung sain-sain. Next. Ito na yung tanong. You cannot get TB from holding hands, sharing utensils, and dried sweat. O kaya yung ano ka po sa may TB. Once kasi po na nag-uminom na ng TB meds, hindi na po tayo niyan nakaka-infect. So ito po ang inaano natin na palagi baga na pag naaraman tang may TB ang sarong tao ay kahit yung alam mo yung kapamilya nagtataram na ay ulisan na nga sa imo ang utensils, sa imo na nga inipagamiton, sa imo sa na nga iyan, daiman po. Ngata po, di ba airborne po nakukuha po ang bacteria po. Next po. So ano yung mga simptomas? Mga symptoms po ay 2 weeks or more than 2 weeks cough. Tapos, fever of unknown origin, lalo baga po pag, ano ito yun, pag hapon ba yun, yung nagkakalintura, unexplained loss, yung hindi nagpapaslim. Bigla na lang siyang nagpapapayat, and night sweat. So, ang important ito, TB symptoms can be mild for many months, leading to delays in seeing care and increasing the risk of spreading the infection. So, ito po yung kung may mga symptoms tayo, ito yung QR code. Diyan nyo lang po siya makikita kung saan mga facilities, mga TB DOTS facilities, diyan nyo po makikita po itong mga kung saan nyo mapupuntahan para magpa-treat ng TB. Next. So, paano naman po yung screening and diagnosis? So, TB is screened and diagnosed. Ito po yung yung mga matataas, yung mga vulnerable population na high risk for infection. Ito yung mga senior citizen, kagaya ko na. Then, contact of a person with TB. Formerly had TB. Nung nabulong na po, tapos meron pa rin. Then, diabetes. O ako yun. PLHIV, hindi ako yon, and other diseases. Then, smoking and underweight. Kaya kain lang tayo ng kain, pero moderate na pagkain. Moderate na pagkain. So, next po, para naman, ito pa to, how is TB screen and diagnose? Siyempre, sa una po, di ba, pupunta ka sa health center, ika-counsel ka niya, explain ka niya. I-explain sa'yo kung ano yung manaramdaman mo, kung anong gagawin mo. Then, siyempre mag-request for chest x-ray si doctor or sputum and other laboratory tests. Next slide. So, ito naman po yung mga chest x-ray, so CHD mobile van. Meron po tayo sa Bicol Ridge sa CHD na mobile chest x-ray. So, magsusulat lang po tayo doon sa amin para po ma-schedule kayo. Yan po lang ang process. Ano naman namin to sa mga PHOs and sa mga RHUs po, na i-share naman po namin to. And is kanyo lang po yung 2026 schedule.
So, for chest x-ray, with our partner na isa po sa mga tumutulong sa atin, yung Philippine Business for Social Progress or PBSP, ay meron sila pong binibigay na free x-ray voucher. So, ang gagawin nyo lang po ay pupunta po kayo doon sa health center at sa health center na po, pag nagbigay po kayo kung halimbawa ng signs and symptoms, paano kayo na gusto nyo magpa-x-ray o yung doctor doon, bibigyan lang po kayo ng request na pwede kayo magkaroon po ng free x-ray services. Andito po dyan sa Albay, nandito nakalista po, Camarines Sur sa iLab, Diagnostic, LabWorks, yan po. Kada district naman po ng probinsya, meron po niyan. Next, Cam Norte, Catanduanes, isa lang po. Then Masbate, 3. Then Sorsogon. So, private po silang mga partners din po natin na libre kayong mag-access doon. Pero may protocol naman po yan. Dadaan muna po tayo sa RHU, sa TB Dots Facility, para po mabigyan tayo ng request po. And also, itong tinatawag natin Rapid TB Diagnostic Laboratories, kanina po, di ba sabi ko sa inyo, yung mga laboratory test, ito yung tinatawag nilang gene expert testing or the MTB-RIF ultra testing or yung pinaka-latest na po, ito yung LC-NAAT, yung low complexity nucleic acid amplification testing na po. So ito yung primary diagnostic tool na ngayon. Ito yung madali na. Kasi bakit? Genes na ng TB, bacilli, o ng Mycobacterium tuberculosis, ang tinitest doon. Pero di po ba dati nakakarinig kayo ng mga press con dati na ang TB microscopy o the DSSM. Ginagamit pa rin po yon, ang DSSM. Kung wala po nakatayong ultra cartridges, pwede din po yon maging diagnosis. Kasi ang DSSM po ngayon ay ginagamit natin for monitoring. Anong monitoring? For follow-ups. Ang follow-ups po, pagka ng drug susceptible TB, 6 months yun. So may follow-ups ka na paparatest mo po siya. 2nd month, 5th month ng treatment mo, and 6th month ng treatment mo. Para mailing na kung nagdadakul or daing namamatay ang pangbasilay mo. Next po. Lahat po pala na provinces meron po nito. We have 59 gene expert or RTDL sites. So lahat ng probinsya meron po nito. Hindi po magsasabi na, ay si Island Province na Masbate, wala po. Lahat po na probinsya meron po sila nyon. And strategically located po yan, na accessible po sa lahat. May mga catchment areas din po yan, mga RTDLs na yan. Kagaya po dito sa Naga, sa Naga, meron po tayo dito sa Naga City Health Office. Meron din po tayo nito sa Pamplona, meron tayo sa Pasakaw. Kung pupunta naman tayo sa Masbate, meron naman po tayo dito niyan sa Masbate. Meron to sa San Fernando. Yan po yung mga list po nila. Next slide. From testing, syempre kung nag-positive ka, doon na po tayo sa treatment. So yung treatment, syempre ito po yung sinabi natin na for assessment muna, then treatment regimen, supportive care, and completion. So ito na tayo, nag-x-ray na tayo, tapos nag-gene expert testing. Then go na tayo sa treatment. Ito sinasabi natin ng drug susceptible TB, ito yung mga bago, na ang treatment nito ay 6 months. Dito may follow-up siya, yung 2nd month, 5th month, and 6th month. Ito palagi sinasabi namin sa TB patients natin na dapat pumupunta ulit, nagpapa-check up for their follow-up na sputum na DSSM na lang po ito. Hindi na po siya gene expert. Kasi, di ba, bakit? Ang genes kasi ng TB, bacilli, ay hindi na po na yon nag-iiba. Yung genes, parang pareho natin, hindi tayo nag-iiba. Hindi nag-iiba. Minsan. So, yung supportive care, yung medications, guidance, side effects, monitoring blood test, tsaka chest x-ray. Kasi kung DRTB ng drug-resistant TB, ito yung mga drug-susceptible TB na mga pasaway, pasaway na hindi baga po nagko-complete ng treatment, tapos 2 weeks pa lang, 4 months pa lang, sasabi na TB patient na nag-inom, ay, maray nangaya ako, napundo ako.
Oo. Dahil po yan, pag sinabihan ang isang pasyente na mainom ka, kaining anom na bulang, mabalit ka din ng after 2 months for check-up, masunod dapat ang TB. Para dahil po kita nakakaduman sa drug-resistant TB na ilingon mo po ang number of months. 6 to 20 months ka magparainom kibulong. No po. Tapos, ang bulong dyan po sa drug-resistant TB ay dakul na po. Mang-iba-iba na po yan. No? Then, for completion, ito na po, complete the full course of antibiotics even if symptoms disappear, prevents drug-resistant TB. So, ang important dito ay early treatment and completion of the full course of antibiotics is critical for successful treatment and preventing the development of the resistant TB. Next slide. So, ito na naman po yung kaninang DOTS strategy and patient monitoring. Ang DOTS, TB DOTS, directly observed treatment, short course, is the recommended strategy for TB treatment. So, yan yung direct observed, patient-centered care. Ang pag nagiinom kaya po kita ng TB, ang TB drugs, may partner tayong sinasabi, ang kapartner. So magre-remind baga sa imo na ani-ini na, oy, oras na kang pag-inom kang bulong mo. O di ka muna magkakan. Tabago pagkakan, igwa ka bagang bulong na pag-iinom. Araw po ka yan, may partner ka. Ang tawag yun, ang partner, DOTS partner mo, TB DOTS partner mo. So ito naman pong, meron din po siyang video dot, yung halimbawa, so baga, oy, nag-ano ka, nakainom ka na, yun lang po, meron din po siya dyan. So patient for monitoring, ito yung medication guidance, yung side effects management, especially sa mga drug-resistant TB, pig-inom po nila. May mga nafe-feel din po sila mga, mga side effects. Then, regular check-up talaga, ang kaipuhan. Dahil gustong sabihin, nakainom na ako, ay, makusog na ako, wala na ngayon akong, namaramdam na ko, na ngayon makulog sulikod ko, okay na ngayon ako, dahil po to. Dapat tapuson talaga ang treatment. Next. So, ito po yung mga common side effects of TB medicines. Nausea, vomiting, rashes and itching, orange-red color urine, sweat and tears, and numbness, tingling, burning, or pain in the hands and feet. So, important po nito if pupunta sila mismo dun sa TB DOTS facilities or sa doktor po nila. Kung halimbawa po yung sinasabi kong may mga po tayo na mga notification na mga notified cases po, galing po yan sa mga private physicians na duman po baga nagpapailing si patient. Nire-refer ko minsan po yan sa mo, pero pagtataramay mo po si patient na saan po unindo gusto magpatreat. Okay naman po yan kung mabalik po siya duman sa private physician niya. Kasi ito mga private physicians po natin ay igwaman po sinda kaanining sa TB po. Kung mag-updated po sinda kaini ng treatment na ini. So parehas kung ang pigtato kang private physician sa government, sa mga TB DOTS facilities. Next slide, please. So, prevention. Anong tinatawag niya nila? TB preventive treatment. So, tuberculosis preventive treatment consists of a course of one or more anti-TB medicines given with the intention of preventing the development of TB disease. So, TPT is only given to people who are infected with bacteria or have been exposed to it and are at a higher risk of developing TB disease than the general population. So halimbawa, next po, sino ngayon po ang makakakuha nitong TPT? Ito yung mga household contacts o bacteriological confirmed pulmonary TB. Ito po yung mga positive po sa gene expert. Ganyan, bacteriological, po sila. So, halimbawa, sa isang harong po, meron po siyang may TB duman, nagiinom, so household contact po kato para ang TB preventive treatment nga po siya. So, children less than 5 years old who are household contacts of clinically diagnosed pulmonary. So, clinically diagnosed po, ito yung mga may chest x-ray. Ano po? Then, close contact of bacteriological confirmed pulmonary TB outside the household. Outside dito lang po ng household. So, mga
halimbawa, may kaopisina ka na very amiga 1, amiga 2, ganun po. Na kasabay mo po sa isang cluster. So people living with HIV, PLHIV ito po, and other risk groups, halimbawa patients receiving dialysis, patients preparing for an organ or hematological transplantation, patients initiating anti-TNF treatment, and patients with silicosis. Next. So, paano naman po pa natin isa pang mapreventan? Ito yung syempre healthy habits to prevent TB. Unang-una, avoid and stop smoking and vaping. Naiiling naman po baga dyan sa mga Facebook na nakalagay na dapat moderate lang kung maga-vape ka mo. Stop nga talaga dapat na smoking nyo po. Then, avoid alcoholic drinks. So, magparainom baga. Siyempre, pag nagparainom ka, matangaan ka, kulang ka na po sa turog, mababaang resistensya mo po. Then, wash hands with soap and clean water. Then, practice good personal hygiene. Eat nutritious and complete meals. So mga nag-diet dyan, kailangan mo na mailing na healthy muna ka mo, bago kayo mag-diet at diba dyan kayo na duman ka sa TB po. No. And exercise to improve lung and overall health and ensure proper ventilation and wear face mask. Next. Ito po, yung pangalawa nating anuhin ay yung PhilHealth package. Na di ba, PhilHealth Yaman ng Kalusugan, ito yung pong yakap na meron din dito po, nakalagay dyan po sa yakap na ayan, program na may essential and early detection of TB and effective management of respiratory illnesses. And outpatient anti-tuberculosis treatment through DOTS package. Ito yung mga diagnostic examination, consultation services, health education and counseling during treatment. Next. How to avail, alam naman po natin to, kailangan natin mag-avail, make sure na meron tayong MDR o naka-enroll po tayo, then alam dapat ang identification number natin na PhilHealth and go to health center, clinic, or hospital accredited by PhilHealth. Ito naman ulit po, yung mga accredited health facilities, nakalagay po yan dyan sa, pakiscan na lang po. Andyan po yung may libre po ng chest x-ray, ganyan po. Then, working together to end TB, this is a collaborative approach po, to eliminate tuberculosis in the Philippines. Hindi lang po kami, kayo, tayong lahat, kahit po yung ibang mga private or government, ay mga citizens natin, ay kailangan natin magtulong-tulong po tayo para po to achieve natin ang, TB-free Philippines and zero deaths. So, DOH awareness activity, ano pong ginagawa namin o kagayangan po nito, information campaigns through radio, print, social media, community health education, and TB screening integrated into various services. Ang sabi ko, may libre. Tapos si DOH din po, meron din po siyang mobile an x-ray, kung halimbawa, so association po ba ganin dumadam, na makonda ka mo, magsulat lang po kami. Meron din po kami sa inyo ma-share po nitong itong mobile chest x-ray ba ng DOH po. Then, itong Civil Society and TB People Philippines, PhilCat, tsaka partnership for LGUs and NGOs for outreach and support. And ito din po yung mga partnership namin na networks, collaboration with LGUs. Then, PhilHealth, TB Dots package, mataas na po ngayon ang binigay sa atin ng PhilHealth na kada isang TB patient. Tumaas na po siya ngayon. So, development partners like WHO, USAID, Global Fund, ito yung Philippine Business for Social Progress, si PBSP, and last, yung key messages, stop the stigma. Kasi di po ba, pag sinabing may TB, parang kadiri siya. Pero pag sabi ko sa mayaman, Diyos ko, weak lang, joke. Then, early action. Yung may symptoms pa lang tayo, kailangan, wag na po tayong mahiya. Kailangan lang po na magpunta lang po tayo sa health center and complete treatment. Ito talaga yung natin na para hindi na po tumaas ang ating mga drug-resistant TB. Na
ano yan na hindi nakukomplete na once talaga, may mga experience po talaga kami, kahit po magtatanong kami sa mga RHU na, sus ngayon ma'am, dahil na, hindi naman po ngayon ma'am bumalik, ganyan. Pag tinanong ko minsan po, wala na duman sa barangay. Naglipat sa isang barangay. Kung sabi mi, pag malipat ka, magpaaram ka lang para ma-endorse baga po. So, medication po niya. Then support, help others, access care, spread the word and work together for a hashtag TB-free future. So ending TB requires a whole society approach. Seek care early, follow treatment faithfully, and encourage others to do the same. Next slide. This coming March 24, we will be celebrating our World TB Day. So, enjoy po ito lahat. Lahat po ay sabay man siguro nitong magkagaya ng ibang activities. Sabay po ito on March 24. And may mga services din po silang offered. Like, magpapa-x-ray, tapos po, ano yan, libreng gamot, then, magpa-TPT. So, ang nagkumuha lang po ako sa Albay, meron po dito sa March 24, yung magpapalight lang po kami ng, ano ba yan, yung ilaw ba yun? Yun pa ano namin, on World TB Day. Sa Legazpi City, ang Legazpi City Health Office po, ang nag-invite. So, sa Sawangan ito gagawin at 6 p.m. Yun po ang light up. And yung sa Iriga CHO, nagtanong din po ako sa coordinator ng ang PHO ng ng coordinators, NTP coordinators, ang sabi daw, si Iriga CHO din po gagawa nito ng World TB Day. And sa municipality o DAET po, covered court din. So, yung iba po ay nagpapan pa lang, pero this will be on March 24, 2026. Lahat po ito, sabay-sabay dito po ito, magla-light up pa. To have, yes, Pilipinas can hashtag NTB. Thank you. Maraming salamat po, Ma'am Lillian Rose Contessa and CISA. Okay, so to discuss naman po ang ating HIV and AIDS awareness, let me call on Mr. Samuel David Banico, our Regional Program Manager of the HIV, AIDS, and STI Prevention and Control Program. Thank you and good afternoon everyone and to all of our viewers. So again, I'm Sam and I'm here to talk about updates on HIV and STI. And minarapat na din po natin na makasama dito sa PressCon because I'll take the opportunity this month as Women's Month to again remind the public na yes, 94% ng ating numbers are males, but again, the 6%, hindi naman po pwede nating, hindi na lang yun banggitin, no? Again, women are still vulnerable for HIV infection, no? And thus, mabuti po na ma-reiterate po natin ito sa public, no? So again, nabanggit ko po kanina, for our numbers in Bicol, we now have diagnosed 3,776. Cumulatively po yan, ha? Hindi po yan yearly. So since 1984 po yan, no? Yung cases po natin this year, it's already at 580. I'm talking about January to November 2025 data, no? Wala pa po tayo as of February 2026. So meron po tayong 580 new cases for January to November 2025. But if you compare that to 2024 numbers, 533. So meron pong 9% increase. Buti po at hindi na po ito katulad sa previous increase natin na nasa 20%. So right now, it's only at 9%. But again, ibig sabihin lang po nito, medyo nag-slow down yung ating detection. But when it comes to the number of estimated person living with HIV, 57% pa lang po yung ating nade-detect. No? So, ibig sabihin, meron po tayong malaking percentage ng ating population that needs to be tested and confirmed. No? And
while nasabi ko nga po kanina, predominantly males at 94%, meron din po tayong females na 6%, no? And considering mainly through sexual contact po yung ating transmission. So 97% of our cases are through sex. And of course, di lang naman male having sex with male ang nagsisex, but also male having sex with female. And haluan pa natin ang isa pang category, male having sex with male and female. Ayan, so both. So, again, while HIV is concentrated among males sa ngayon, but women remains vulnerable. And did you know, nag-change naman po yung ating demographics. 1980s, 1990s, marami ang women noon. Kasi of course, with sex work noon, more on male to female ang sex work noon, mataas din ang percentage ng ating females. But right now, nag-shift nga po yung ating demographics, mas malaki na yung males having sex with males. But nakikita po natin sa numbers natin na dumadami na ulit yung pie, yung percentage ng pie ng male having sex with male and female. So with that na meron ulit involved ang female, again with vulnerability, pag siyempre naapektuhan yung female, at 81% ng ating numbers are from 15 to 34 years old. So that's of reproductive age. Siyempre, mas plus 1 ang magiging case just in case naging pregnant yung ating kababaihan. No? So, we advocate that women should be tested not only during their pregnancy, but also especially during their pregnancy, kasi kadalasan dyan po tayo nakakakuha, no? But we need to prevent late diagnosis and kailangan po natin malink to treatment. Again, lahat na po ng probinsya meron po na pong treatment hub for HIV at dadagdagan pa po natin yan, no? Lahat na po ng probinsya kaya na pong confirm ng ating HIV cases. But again po, with women, ang ating confirmation pa din is with Manila. No? Screening, yes, sa ating mga RHU, sa ating mga laboratories, both public and private. But when it comes to confirming HIV, kung HIV talaga yan for sure, sa Manila po tayo. But we are still working. Kahapon nga po, kamiting ko yung ating regional laboratory that we would want na meron na po tayo dito sa Bicol na sarili nating machine for that to test. No? Kwan din po kasi yung machine and technology. Kwan pa siya ngayon. More concentrated pa sa ating Metro Manila. No? Again, also, with women, every pregnant woman should receive the following services. Again, we offer HIV testing sa ating mga antenatal clinics. That's both the private and the government. No? We strongly advocate and urge that all women should subject themselves to testing. No? It is not a requirement, but we highly encourage and we understand kung bakit ang mga ating mga medical doctors and medical practitioners are encouraging every woman to be tested for HIV, syphilis, and hepatitis. Again, because it's for the good of all. No? The nanay, the bata na kanyang iluluwal, at ng mga healthcare workers na tutulong or andon doing the procedure. Because again, there could be transmission during the procedure. And mind you po, sa ating, kahit nasabihin natin na konti lang yung ating mother-to-child transmission, 8 lang nga po yung ating na record sa ngayon. But, ang kagandahan po doon is we already are seeing numbers na test natin ng buntis, nakita natin na HIV positive, napainom at agad natin ng gamot during their first trimester or the second trimester or even the third, malaki na po yung chance na yung batang ipinanganak ay negative. So that's how effective, potent yung ating gamot na libre nating ibinibigay. But again, it's not absolute kasi
kung third trimester na din, malapit na mga anak, at masyado nang madami yung virus, let's say millions na yung HIV virus, mahihirapan na din po, no? But again, we are seeing chances. Kaya nga po, we advocate for early detection. Yes, prevention is still better than in the case of HIV, wala pang cure. So prevention is better than treatment. Also, dagdagan na natin yun, early detection will lead you to better prognosis or better outcome. So, tulungan niyo po kami and sa aming mga kababayan na nanonood po sa ngayon, it's already 2026, nagigiyera na sa ibang bansa. Let's not get stuck in, when talking about HIV, ang unang question natin, ano ba yan? Sino ba kasi ang kanyang mga... Oo. Wala na po yung tanong na yon. Let's go back to TB. Pag nagka-TB ka, hinahanap mo ba yung taong umubo sa'yo or naubuhan? Hindi naman, di ba? So bakit ito kailangan may kwento, no? Let's move on. Pag ikaw ay na-test, reactive, na-confirm na positive, you go to our treatment hubs, we give you the medicines for free, you take it every day, for the rest of your life, habang wala pa ngayong cure, you move on with your lives. Di ba? Kasama na po kayo last year, di ba? And you have met people living with HIV. They're living their dreams, they're functioning members of society. No? So, it's not something to be scared of now. So, it's 2026, alisin na po natin ng stigma and discrimination and let's move on. Prevention, better than treatment, early diagnosis will lead you to better outcomes. And also, yung pagpapabakuna pa din, and prophylaxis po if exposed, no? And counseling for partner testing. We test yung mga partners natin for HIV, and also for those caring with mothers. So, what we are doing now in Bicol, again, we continue to integrate HIV testing sa ating check-up, sa ating mga ina. We are continuing to provide capacity building sa ating mga RHUs. Nag-expand po tayo ng confirmatory laboratory at mag-expand pa tayo ng capacity early infant and sa pregnant. And kahit na din po, we are working it out with resistance testing for HIV. But yan. Ito din po, sa mga mister. Kasi we have received reports, yung asawa gusto, pero yung mister ayaw. Kasi mukhang may tinatago si mister. Wag na po tayo alisin nyo na po yung ego na pag nag-positive si misis, ikaw yung rason. Malay mo talaga ikaw yung rason. Kaya nga po, we go back to the letter B of our prevention. Being faithful, balikan ko, being mutually faithful. Hindi lang dapat isa yung faithful sa isa, pares kayo. Kasi ikaw faithful, pero yung isa, hindi faithful, di parang pan lang yan, parang, di ba Doc, parang basic sa disease. The more interaction that you have with other people without protection, the riskier you will get the transmission. No? So again, the challenge for Bicol right now is, while we have expanded our treatment hubs, please, sa ating media friends, please help us inform the public na lahat na po meron. No? And sa ating pong viewers, we will still work na madagdagan pa po yan. No? Kasi para naman, hindi naman kayo pila ng pila. No? So, the challenge for us right now is diagnosis. When you feel that you are high risk, or at least just want to get tested and finally magkaroon ng peace, no, na ikaw ay wala pa din or negative pa din, please do get yourself tested. Marami po tayong testing kits. We need also to prevent late diagnosis. Wala na po yung
wala naman po talagang, myth lang po yun na after 10 years pa lalabas yung HIV or yung HIV infection or yung sabi nga ng lumang term, AIDS. After 10 years pa nga yan may AIDS. Again, HIV infection is different from the AIDS stage na or the advanced HIV disease. And nakukuha po natin yung notion na yon na pag nagkakaroon ng HIV or AIDS is death na ang susunod. It's because of late diagnosis. Pupunta na ng ospital, nagpapagamot, iba't ibang sakit. Let's say, una, pumunta, umuubo-ubo, TB pala. Binigyan ng TB panggamot, medyo nag-okay, umuwi. Pagbalik naman, iba na naman yung sakit. Binigyan na naman ng antibiotic, medyo nag-okay, umuwi naman. The next, let's say months or years, bumalik na naman ng ospital, may ibang sakit na naman. With that trend kasi po, nakikita natin doon, and that is why we work with the TB program because with HIV, the number one opportunistic disease sa Philippines is TB. Di po ba? With HIV kasi, meron ka ng virus na wini-weaken yung immune system mo. Eh si TB po, opportunistic to. Ito po, habang healthy ka, kaya niyang dyan lang siya natutulog sa lungs mo. Pag nagkaroon ka na ng HIV, wini-weaken niya na yung immune system, si TB naman, nabuhay. Ay, wala nang depensa. Kainin na natin yung lungs. So, ubo-ubo tayo, punta ng treatment. Nag-okay, kasi nagkaroon ng labanan sa inyong katawan between the medicines and yung immune system and whatnot. Pero, temporary lang yon, babalik ka na naman. Again, walang specific sign ang HIV infection, but it will tell you yung pwedeng infection na nangyayari caused by other disease. Kaya nga po pwedeng may fever ka, may ubo, may sudden loss of weight, pwedeng ibang sakit na yon that is causing that, pero ang underlying cause is the HIV infection na mababa na yung depensa ng inyong katawan, no? So again, please help us with the limited awareness ng ating mga kababayan and also in dispelling myths, no? If you again need your guide with HIV, ang ganda nung guide na binigay sa atin ng UNAIDS last year, na po. And if you again need that, we will supply it with you for correct interpretation and discussion with the public. No? So again, while most cases are among men, women remain vulnerable, especially through partner transmission, and prevention and early testing are critical. Mother-to-child transmission is preventable. With early testing and treatment, the risk can be reduced to near zero, sabi ko nga kanina. And again, for our women, please get tested early during antenatal visits. We're doing so much, and right now, the people or ang ating kababayan should respond also with the universal health care that the government is doing. Also, magiging successful po yan kung ang approach naman ng ating kababayan in accessing the services, mag-improve yung health-seeking behavior, di po ba, Doc? Hindi yung magpapa-check up kung kailan huli na ang lahat. No? So again, di ba, madami nang ginagawa ang gobyerno sa ngayon from the PhilHealth packages, the YAKAP, and the other services pa. So let's again maximize those services po, preventive services. Mas lalong magiging magastos sa gobyerno kung lahat na lang ngayon, lahat ng probinsya nilalagyan natin ng treatment hub. Mas gagastos po kung lahat na, palalakihin pa natin to at lahat na ng munisipyo, kailangan na natin ng HIV treatment hub. Ayaw na po nating mapunta doon. Kaya pa naman po ng numero natin, nasa 3,000 plus pa lang. I-compare mo yan sa ibang nakakahawang sakit na hundreds, thousands, millions, maliit pa po ito. Habang maliit pa po ito, let's do something na with prevention para hindi na po ito lumaki pa. Especially, anong edad? 15
to 34. 80% ng ating cases. 15 to years old, lumalaki na yung slice nila sa pie. 3 out of 10 at that age. So, iba na po yung ating generation sa ngayon, ang ating behaviors. So, we must adapt to that. No? But again, we remind, it can be prevented and dun po tayo mag-focus sa prevention. So, again, maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po, Sir Sam, for your discussion on HIV. So now po, the floor is open for your questions. Pero simulan muna po natin from Sir Jeric Bordonadan, online po. From Radyo Natin Tabaco po si Sir. Sir Sam, yung question po niya is, may I know the breakdown of list of HIV cases in the Bicol region from provinces and cities last 2025? And then, based on the statistics, tumaas po ba yung cases ng HIV sa Bicol compare noon kesa ngayon? Sir. Thank you. I will leave up the breakdown to the provinces. Pero kung nakinig po kayo sa akin last time, hindi naman po nag-change yung ating ratio. No? Nagpa-follow po siya sa population ratio din. Sino may pinakamalaking probinsya, yun din yung may malaking slice po ng ating number of cases. When the question to the, tumaas po ba? Regionally, sabi ko nga po kanina, 533 yung January to November 2024. If you compare that to January to November 2025, 580 yung new case natin. So that's about 9% increase from the previous year. No? But if, yun. But, yun lang po. Yeah. Thank you, Sir Sam. Alright, so meron pa po ba? Ayun. Hello. Good afternoon po. Marina hapon sa mga pag-iriba and sa tuyong mga resource speakers. I'm Donna po of Eagle FM Naga and I have 2 questions, ma'am, kung iaalaw po. One for our anti-rabies campaign po. Na-mention kasi ni Doc X, ayan, kanina po, na sabi niyo marami nagsulputan pala ng mga ano ngayon, na mga parang clinic center for anti-rabies, ano. Na-mention nyo din na talaga importante pong ma-promote yung mga DOH accredited. Meron bang danger pag doon tayo nag-avail ng services po? And bakit sila nakakapag-operate? Are they legal ba sa kanilang operation, sir? Good afternoon to everyone. So, thank you for that question, ma'am. So, to answer that first question, so, pag hindi natin certified, usually yung mga animal bite center, dalawa kasi yan, kailangan nating i-categorize. Dalawa ang animal bite natin, dalawang klase siya, the ABTC and the ABC. Pag ABTC, yung may letter T, government yon. So, Animal Bite Treatment Center. Pag tinawag naman nating ABC, yun ay private. Pag walang T, private yun. Yun yung kailangan natin daan. So, ito mga private, usually, mga stand-alone clinic sila or stand-alone animal bite center or usually yung mga kasama nila yung mga diagnostic center. Hindi naman natin sila dinidiscount na hindi maganda yung service nila. Pero usually, pag hindi kasi dumaan sa DOH, hindi nila mapufulfill yung standard kung ano yung supposedly dapat trained ba si physician, ano ba yung processes na ginagawa nila, yung how they handle vaccine. So, minsan, pag hindi sila ganun ka-well-trained, usually may break sa cold chain. So, hindi ko sinasabi na pangit yung service nila or mali yung service nila, pero hindi kasi yun nagpa-follow on the standard of DOH. And of course, may risk din tayo ng counterfeit. Yung counterfeit vaccine. Yun talaga yung pinakamahalaga. Kasi pag hindi natin na-check kung tama ba yung supplier, distributor ng vaccine, usually, doon nakakalusot yung mga counterfeit, lalo na yung mga murang vaccine natin. Usually, may mga vaccine na nag-o-offer ng less than,
Hindi ko memorize yung mga prices ng mga animal bite treatment center natin ha. Pero usually may mga mura. So, how mura is mura yung compared sa legitimate vaccine? So usually, pag mura, magduda tayo. Bakit sobrang mura ng vaccine nila? Baka tubig na lang yung ini-inject sa atin. So yun yung risk kung hindi natin certified yung mga animal bite. And of course, yung pangalawang tanong, ano yung pangalawang tanong? Parang okay na. Are they legal? Kasi kung... Okay. Legality-wise, ma'am, I will be very honest na wala talaga siya, gray area siya when it comes to legislation. Walang nagsasabi na hindi sila pwedeng mag-operate, wala din nagsasabi na dapat silang mag-operate. Pero kasi, nakalodge siya sa mga LGUs. Kaya nga, ang challenge namin sa mga LGUs is, before mag-operate yung mga animal bite center sa kanila or yung mga animal bite treatment, kailangan muna nila, halimbawa, di ba sa LGU mostly, nag-i-issue sila ng business permit and sanitary permit. So sa LGU, bago mag-issue ng sanitary permit at business permit sa mga animal bite natin, i-required muna nila yung mga animal bite natin na humingi ng certification from DOH. So para sure tayo na maayos and standard yung service na ibibigay sa kliyente natin. So yun po yung sagot natin doon. Thank you po. Sarapang question. Ay, may simbag si Doc Ray. May dagdag po si Doc Ray. Siguro, in add-on sa statement ni Doc X, very important din na pigarespeto ta ang ang poder kang local government, no? Kaya dapat on top sinda kang sitwasyon. Ang Department of Health nagkatao kita ning mga standards. However, we don't know kung ano ang nangyayari sa baba. So ang poder na sa pag-regulate ka ning mga ABC, lalo na ining mga private, nasa poder na ninda. So nagakuayan sa inda ning mayor's permit, sanitary permit. So yaon ang poder ninda na i-regulate sinda. So they can subject those ABCs, yung mga private, na magkuaning certification sa Department of Health. Kasi ang Department of Health, yung ang nagatauning standard. Takong gabos-gabos na masabi na, oh, gabos yan, hindi ka mo makapag-operate kung hindi ka mo magkuanig sa mo. We are already violating yung espiritu kang devolution. No? Lodging naman kung isipon, gabos naman ini may lisensya. Nurse, doktor, so it follows na professional sinda. However, ang poder talaga sa pag-regulate, lalong-lalo na sa lokal, syempre, yaon po yan sa lokal na gobyerno. At saka, yan man ang importante na challenge sa lokal na gobyerno, that they must be on top of every situation. Na common issues, local issues must be addressed by local officials. No? So, yan po ang espiritu kang devolution, which is pinaigting pa kaning universal healthcare, kaning RA, yan, 1132, no? So, yan po. So, sa pag-abot sa legality, siguro yun ang simbagta, no? Kung isipon, legal man sila, ang nagataong ning legalidad sa local, pero nagataong standard ang Department of Health. No? So, yan po. Thank you po, Doc Ray. One last question po kay Sir Sam about po sa ating HIV awareness program po. I would like to share lang po ining na hiling ko. Wakang minsan akong pasiring sa sarong barangay, sir. Tapos sigo pala nasinda dumaning HIV testing, parang rapid something testing na inaapod. Which is nahihiling ta din po na pwedeng makatabang na makabawas po sa stigma and padikit-dikit na ma-accept kang community na dain na masupog magpa-test. Hanggang saan po ba ang satuyang mga community testing, barangay level, paano ta pa po pa siya pigpapahiwas? Thank you po. Panahon po ni Ma'am Tessa. Si Ma'am Tessa po yung may hawak ng programa dati. 2000s naman, mga pandemic area. Pre and post-pandemic. Minabuti po na i-train lahat ng RHUs. And lahat, hanggang nga ngayon, nakapag-kuha na kami sa mga hospitals na, clinics,
Pero that is the way to go. Buti po at may nasaksihan kayong gumagawa niyan. Because that is, sabi ko nga po, that is, again, going an extra mile. Kasi sabi ko nga po sa ating facilities, the 15 to 34-year-old population na 8 out of 10 ng ating numbers sa ngayon, nasan sila at 8 a.m. to 5 p.m.? Nasa school or nasa trabaho. And that is why ang strategy po namin ngayon is even extending, going na after anong tawag namin dyan, after hours, no? Or ano term natin dyan, Ma'am Tessa? Yung after 5? Sundown. Yeah. When the sun is going down. Di ba may kanta niyan? So when the sun is going down, doon na po kami papunta. We will make the services available even after 5. No, although hindi pa po nga lahat kasi siyempre mahirap din po yan with the current, siyempre 8 to 5, wala nga naman paano mo yan babaguhin yung pasok ng CSC. But kaya nga po, sa ngayon, yes, we were doing na with barangay kasi sabi namin kung hindi makapunta sa atin, di tayong pumunta, di po ba, kung nahihiya or what. But again, we're doing everything right now out of the box na kailangan because when we still the same strategy, we will end up with the same outcome. So, kailangan spice na things up natin. And even we're doing screening po sa mga workplaces na. And even sa schools. We're partnering na with them. Kasi, yung 15 to 24 ay nasa school, ay nasa workplace. So, doon na po tayo papunta. If you cannot come, we will come to you. Wow. Grabe yun. Grabing promise yun. Ayan. So, yun po. Siguro gusto ko para klaro. Pag sinabi ni Sam na aware, it's not the Department of Health. Tayo po lahat, lalong-lalo na po yung local government. Ano? Baka ma-misinterpret na we, DOH lang. No? This is a program ng nationwide. Ano? Lahat dito involved. And we have to work together para bigyang lunas, ma-control ang ng HIV/AIDS ang spread. Yan po. May joke sana ako, may sasabihin sana ako. Kasi kinikwento ko kay Doc Ray and kay Ma'am Tessa, ito kasing yung dalawang program natin is may stigma. Sabi ko kay Doc Ray, baka pwede nyo tulungan kami i-stigmatize yung rabies para naman yun kasi yung stigmatize, diba? So at least matulungan nyo kami na masugpo natin yung rabies by stigmatizing other diseases na nararapat. So yun po on my part. Well noted. Okay na. Okay, good afternoon po. Glenda Biaris po from RPNDCKI Iriga. Kay Sir X, Sir Xavier po, good afternoon po. Pagpasok ng summer po, puspusan yung mga local government units para po sa stray dog catching, para po maiwasan yung rabies at marami na nga po yung biktima ng rabies, itong kagatbaganin ido. Sa Iriga, napaka-aktibo po kan LGU Iriga, weekly yung city vet, nagsisiod po nin mga ayam, dinadara sa dog pound, and then pinapaklaim sa owner or for adoption pag na-claim. And itong facility ninda talaga malinig if compared po sa ibang mga dog pound. Pero, enot na hapot po, arog kay ni, may mga animal advocates kita na igwasin na lakdang na naisipan na i-abolish na po ang mga dog pound kasi nagkakaigwa din cruelty sa iba pong mga dog pound. Bakulang digdi sa Bicol kundi sa ibang part nasyon. Ayaon dyan itong after namang huli, pababayaan na sa Magadan. So yaon dumanan animal cruelty. Enot na po, pabor ka mo sa pag-abolish po kan dog pound na nakakatabang man para itong mga stray,
magkakuroa. And then, second question po, may relasyon digdi sa ano sa rabies. Target ta ang rabies-free Philippines by 2030. So paano po ini mangyayari kung araw daw, although yaon kami sa media ang pangapudan mi maging responsible pet owners, yaon ang mga dog catchers na haros araw daw nagsisiod. Pero still, araw daw, yaon ang mga stray animals like dogs. So ano pa ang solusyon po kaini? Paano ini ma-achieve niya to makukuha by 2030 rabies-free Philippines na po kita? Thank you po. Thank you, ma'am, for that question. Siguro to answer your first question, ma'am, about abolishing dog pound. Kanina, dinidiscuss ko yung RA 8485 and yung amendment niya na batas. Nandun kasi, ma'am, nakalodge yung provisions natin for dog pounding. So, siguro, kung pabor ako na i-abolish, for me, no. As ako yung medical coordinator ng National Rabies and Prevention and Control Program. Kasi once na in-abolish natin yon, mas lalong dadami yung mga rabies cases natin sa Bicol region. Saka, kung i-check nyo man yung provision dun, ma'am, nandun kasi yung proper way of euthanizing animals. Nandun, step by step, kung ano yung gagawin. Hindi dun sinabi na, wala sa batas na sinabi na pabayaan, huwag pakainin at hayaang mamatay. Kung i-review natin yung batas, nandun yung first, ito yung step 4, euthanasia, may supervision with the veterinary, ano yung gagamitin, ano yung gagawin. So, nagigets ko, we don't invalidate the perspective of the animal welfare group. Pero we have law for that. So, I think kung gusto talaga nating i-abolish yun, we use the proper channel for abolishing kung ano yung mga gusto nilang i-abolish. Pero for now, dahil batas siya, we must follow kung ano yung batas natin. Yes, sir. Follow up po sa ganyang explanation. Yes po, may batas. Pero ang sabi po ng karamihan, ay yung batas kasi pagdating sa animal, malamya. Kumbaga, andun yung batas. Dapat may proper care, na alagaan. Pero nakikita natin, may mga patunay, yung mga, sa SOCMED na lang, yung mga cruelty na nangyayari. Pag andun na po sa dog pound, andun po yung yung napaka-crowded na po yung lugar. Nakikita natin yung sitwasyon ng mga nahuhuling aso. Kawawa talaga sila. Kaya ang sabi nga po ng iba, sana kung masipag manghuli, masipag din mag-alaga ng mga nahuhuli. Siguro, ma'am, to add to follow up that question, I think, sorry, we are barking at the wrong tree kasi Department of Health kami. 'Di ba? We are not the LGU and most importantly, hindi kami yung Department of Agriculture. Sa tao kami naka-focus. Yung dogs, hindi talaga namin sila problema. Hindi namin sila pinoproblema, pero technically, by our mandate, we are just looking for the human beings. Yung problema natin sa dog, ang dapat kinakalampag natin yan ay si LGU at si Department of Agriculture together with the ILG. Yes, Di sir. ba, ma'am? Yun yan po yung, yung tinanong ko kung pabor po kayo sa pag-abolish po ng dog pound. Yun po kasi yung mga issue doon po sa abolition ng dog pound. Yung cruelty to animals. So sila talaga ang makakasagot yan. Kasi kung cruelty, wala kaming sagot for cruelty of animals kasi Department of Health kami. Pati ako nalito. So, yun, Department of Health. So may answer ata si Doc Ray? Hindi naman answer. Walang kasi. Yes, cruelty to animals. However, as of now, sa law, nasabi nga ni Doc Xavier, isa yan para makontrol yung problem natin sa human rabies. No? So, kung titingnan natin, with the human rabies, grabing gastos. Grabing buhay ang nawawala. Imagine, not less than 10 more or less kung i-keep track mo, more or less. Sa Kamsur lang yan for the past years. Ilang buhay, ilang pamilya. So that's cruelty to human being. Human rights. We have to weigh. Ako, opinion ko, matagal na ako sa public health.
ang isang kwa dyan, who will now be responsible? Ang tanong ko hindi naman ako, kasi ang pabor nga ako sa animal rights, kung titingnan natin. Ano ang alternative natin para mabalanse na makontrol talaga? Responsible pet ownership, no? Yes, responsible pet ownership. Pero kung tingnan natin ang datos, ang number, it is now even mga babae, yung fur owners, ang nakakagat, maraming nakakagat. So, ibig sabihin, paano mo yan nakakagat ka nga na ikaw ang owner? Yan sa may owner. Yung wala, yung mga stray dog, hahayaan natin na gumala. Iyan ang tanong. Kaya dapat siguro magtulong-tulong. It's okay na magpuna kasi we can look solution, no, to the problem. And I think naman siguro sa animal ang challenge naman sa lahat naman tayo animal advocates, siguro mag-isip ng solution, ano ang best na mangyari na iwasan natin mawala sa community ang stray dog. Ang solusyon, registration. Pero ilang taon na akong registration. Pero hindi naman sa pagsimula na ang Catanduanes naging dog-free, I was nag-start ng campaign doon sa Catanduanes way back 2012, gano'n. So to the point, talagang yung pangarap namin ng vet doon, ng province na maging rabies-free nangyari. No? Pero massive talaga yung registration ng dog. Rabies. Tapos yung mga stray dog, ginawan talaga ng paraan na maalis. Na mabigyan solusyon in a human way. Ang nagdalang tiyempo noon is yung veterinary, yung local agriculture. Sila ang nagdarang tiyempo para maalis yun ang stray dog. Kasi pag may stray dog, sabi nga ni Doc Xavier, yan ang reservoir. Siya ang nagkakalat. Kasi yung pagkain madumi and so on, then natatransmit pa sa iba. So siguro, tingnan natin, babalansihin. Tapos, kung natanggalin ang dog pound as of now, ano ang best? No? Siguro nasa kamayan, and nagawa yan ng I think yung sa pang-island natin, Ticao and Catanduanes. So siguro tingnan ano ang ginawa nila doon. Pero during that time talaga, marami din nagreklamo. Unang-unang tinanggal talaga yung stray dog. In a human way. Nag-pound, tapos after 3 to 5 days na wala na nagki-claim, pwedeng pagbili, ginugroom, and so on. Pero yung walang-wala talagang nagkukuha, pig-euthanasia nila. No? Ang gumagawa na niyan is kuha ng agriculture, sector ng agriculture. Kasi nasa kanila yon. At saka I would like to emphasize na ang animal vaccine nasa 350 lang. Animal vaccine. Talagang nag-mass vaccination, and at that time, Department of Health pa ang bumili ng vaccine for the agriculture sector at that time. I think mga 2 to 3 years na nag-supply DOH. Kaya yan ang challenge, ang susi sa animal control. Mas cheaper. Ang sa human vaccine naman, 3,800. Ilang kadoble kung titingnan. So, the same way yan. Why I'm saying this? Kasi yung tinitimbag natin, yung pera nagagastusin sa vaccination. Yung animal rights, human rights, timbangin din natin. Diba? So, pero kung titingnan natin, it boils down sa responsible pet owner. Paano masusolusyonan yung mga irresponsable? Kapag nakakagat na, wala na may-ari,
That's why, as per experience man sa public health, dapat istriktuhan yung mga municipal ordinance na ma-implement. Ang bawat nakagat dapat magpapablatter sa barangay. Immediately pakagagat, mapablatter para mapa-accountable yung may-ari. Kasi kung minsan mapablatter ilang araw na wala. At saka nalulo sa follow-up yung nakagat, hindi na-advisean. Then it's the responsibility now of the barangay to advise na hugasan, then magpakonsulta na sa health center. Kaya ang laban na sa barangay, kaya mas na mapablatter sa barangay ang lahat na nakagat. Yan po. Okay po sir, thank you very much. And yung isang nadinig ko mga nakakausap namin, yung pag-abolish abolish po ng dog pound kung sakali shelter yung gusto nilang ipalit. And then kaya po ba na by 2030, ano po sa tingin nyo kaya po yung rabies-free Philippines? To answer that, ma'am, siguro ang makakasagot nun ay yung entire committee, hindi lang ako as DOH. Kasi katulad nga ng nabanggit ko kanina, ang National Rabies Prevention and Control Program ay under multiple national agency, which is the DA, DOH, DENR, DepEd, and DILG. And of course, the LGUs natin. So, hindi lang siya masasagot ng isang agency. It's a multi-sectoral answer na kung kaya ba namin. Kasi with regards sa DA, sila ba may budget for mass dog vaccination? Si DENR ba kaya kaya ba nilang ma-check kung sino yung mga rabies na bats sa mga caves? Si DepEd ba nakapag-roll out na ng rabies awareness sa curriculum nila? So si DOH ba may appropriate vaccine for all the human bite cases? So for now, ma'am, hindi ko siya masasagot kasi on my DOH, as a DOH lang, hindi siya answerable by ako lang. So answerable siya by all of the agency involved sa National Rabies and Prevention Control Program. Pag nagtulong-tulungan tayo, mangyayari yan. Yung pangarap namin noon sa Katanduan is maging rabies-free, nangyari within a span of 3 to 5 years. Nagtulong-tulungan. It's not sa national agency. Ang bola talaga sa lokal na gobyerno. Ulitin ko, local concern must be addressed by local official. Ang parati kong ini-emphasize, na sino ang local health authority? It's not even the municipal health officer. It is the local chief executive. Pag on top ang local chief executive, ang mga lokal na opisyales, may policy, may pundo, nagkakasararo, masusolve yan. And I have an experience. Pre-pandemic yung campaign na ma'am natin sa partido area. Muro Municipality. And on top yung mga lokal na, yung mga mayors, inactivate yung local rabies council. Then nagbaba sila yung respective municipality, nag-campaign sa barangay. Sa loob ng 3 taon, 0 yung rabies, suspect or human rabies. Pati yung, kasi continuous ang monitoring ng animal rabies, pati yung vaccination. And yung mga vaccination, talaga, hindi naman natin, kung tumulong ang national agency, mga national agency, remember, they are only augmentation. Ang bola talaga na sa local. Mag-augment lang ang mga national. Pero ang drive, kasi yun ang local na issue, ang magpupush sila. They can call, yan ang poder ng local government. Kaya maganda, yan na sa Iriga, na being on top, kudos ako kay Mayor. Kasi he is doing, and his local government is doing everything to control rabies. Mangyayari po yan. Kasi pag on top ang local government official, susunod po ang mga constituents. Susunod yung mga barangay. Kahit mag-lead ang national agency, kung may gap, walang paki yung level sa munisipyo, yung sa head ng mga local government units, it cannot be translated sa baba.
kahit lumukso kami sa barangay, it's impossible. Na nakita, ako, that's why I'm kang local government. No? 100% ako dyan sa local government kasi pag hinawakan yan, and even during the vaccination ng COVID, yung mga on top na local officials, talagang mataas yung accomplishment sa vaccination. Diyan kung magtambling-tabling kami dyan, kung di kami pigasuportahan, mayo. Diyan kung kumpleto kaming vaccine, yaon singkwad, di imanaga, taso tawo. Ang importante ang partisipasyon kang tao. And mahiling mo ang partisipasyon kang tao sa partisipasyon kang mga lokal na opisyal. So, yan po ang simbag ko. Thank you. Hello po, Lizal Makatangay of PIARO 5. So, ako medyo on the negative side ako, no? Because this is my experience, no? Mayo pong pinipiling aldaw ang pagkagat ng ayam. Dahil sinabi kang ayam, nakagaton mo ako ng Lunes lang hanggang Biyernes, di ba? So my experience was that my daughter was bitten by a dog. It's a stray dog na naglalakaw-lakaw kami, bigla na lang siyang kinagat. It was a Sunday. BMC was closed because Saturday, Sunday, sarado sinda. So we have to hop around until may tao po dito. So, pag government po kasi baga, accessibility and availability. Those are the two important things for you to enjoin the community to support the program. So, inot na inot sinabi ni Ma'am Mona Kasabago, ni Ma'am Glens, na mapagalon maghanap ng vaccine. I was also bitten by a stray cat. I have to resort to private clinics. Pero medyo natakot ako pag sabi ni Mr. X, tawag ko siyang X, pag sabi niya na baka tubig, pero mahal man, duman sa daraga, sisingil sa ko, I have to take the 4 shots because nagdugo si bitis ko, kang kagaton ako kang itkos, nagkakilagan kami pagluwas ko. So going back to my kanina, availability. Paano ta po ma-assure ang tao na available ang mga bulong? Second is, the services. Sarado ka mo pag Sabado, Domingo. Ang point ko kasabago is, dahil malamimili ang ayam, kung rin kakagaton. Okay, accessibility, hain po ang satuyang mga treatment centers. So yan po siguro ang question ko na iwawalat sa Indo. Thank you. Thank you, ma'am, for that question. So, with regards, ma'am, sa services, nabanggit ko kanina yung activities namin is we are currently training most of the doctors natin and nurses all over across the LGUs ng Bicol region. So next week actually nandito kami ulit to train the MHOs and the nurses for them to put up animal bite. With regards sa service na kung bukas ng Saturday and Sunday, sa government facility, wala akong magagawa kasi by their own rules, ang bukas lang talaga sila is Mondays to Fridays. However, may mga animal bite tayo na nakalagay sa mga retained hospitals natin. So usually, sa mga ER nila, kung emergency talaga yung case, like category 3, they can cater. However, kung category 2 siya, hindi siya ganun ka-emergency, pwede yung magpabukas. So, ang i-assess naman siya, ma'am, ng doctor sa mga retained, sa emergency room natin, sa mga retained hospital or sa mga district hospital, kung category 3, i-cater naman kayo agad-agad. Hindi naman yan papalipasan kasi depende naman yan sa case. Pero kung category 2, yun nga, pwede naman yan bukas, pwede naman the next day. Hindi naman siya ganun ka-immediate. And of course, yung mga vaccine natin, katulad nga ng nabanggit ko, si DOH, nagsusupply pa siya ng vaccine. Pero meron kasi tayong Mandanas ruling, which is the devolution. Among the devolved program is the rabies program. So, rabies program now is under the LGUs. So, lahat ng bakuna, kung wala si RH nyo, ang kalampagin nyo si Mayor. Mayor, wala tayong bakuna. Kung district hospital, ang kalampagin nyo si Governor. Bakit wala tayong bakuna sa mga district hospital natin? So,
Hindi ma'am, hindi kami nagpapasa ng responsibility. Pero kasi by the law of Mandana's ruling, nasa LGUs na yung funding ng mga rabies vaccine natin. And of course, kung saan sila matatagpuan, yung mga center natin at mga certified natin, pinarelease namin yung QR code ng isang listahan, yung image na yon. Pag clinic nyo yon, yung QR code ng image na yon, doon mag-reflect yung entire list of accredited, DOH accredited facility across Bicol region. So, readily accessible yon sa public natin. So, pwede lang makita kung, ito bang pupuntahan ko, certified ba namin to. Yung list namin is active list yon. So, every time na may masi-certified kami, automatic, napapasok sa listahan. Apa. That would it answer the question, ma'am? Thank you. Siguro, dagdagan ko. As of now, remember we have the YAKAP. Di ba? Itong YAKAP to, binamatch ang individual patient, individual na Pilipino to a primary care facility. Ibig sabihin, siya ang magiging gatekeeper. Anong gustong sabihin ng gatekeeper? Lahat na health concern niya, dapat siya ang dadaanan. Yeah. Dapat enrolled siya dyan. That's why we respect nga na yung accessibility. Kaya kung po pwede, geographic, though ang PhilHealth nagsasabi na by choice. By choice. So, iyan ang yung ang health accessible, available, yan baga ang goal ng universal healthcare. So kung ang universal healthcare ma-implement natin honest to goodness sa ating mga kanayunan, sa ating probinsya, sa buong Bicol region, accessibility lalo na individual healthcare need nandyan, no? Yan ang sagot. But we are going there. No, kaya I would like the partners sa media na ikwanin nyo yung, sabi ko nga, may mga nakausap ako dito na during even the campaign na priority-an niya yung health. Tanungin ninyo yung nagsasabing priority of health. Ano ang pakaalam nyo sa universal health care? How it will be implemented sa lugar natin? Kasi it will solve so many things about health needs natin. From gamot, from yung mga intervention na gagawin, from prevention. Kasi dalawang, individual and population services. So, maibibigay yan ng primary care facility. Then, sa taas yan, yung network na. Kung hindi kaya, ang magna-navigate, ire-refer sa susunod na level of care. So, sana kalampagin natin ang ating mga local official na mag-opt na papunta sa universal healthcare. No? Sige po. Okay, hello po. Maray na pagkahapon po. Opo, maray na pagkahapon po sa inyo sa mga pag-iriba sa media. Sir Xavier, maihapot ko lang po. Kasi may mga pagkakataon po, halimbawa itong nakagat ni Ayam or ICOS, nagpa-anti-rabies vaccine. Then, unfortunately, mga 5 bulan, pagkatapos siyang nag-undergo kay itong anti-rabies, nakagat na naman siya. So, need po ba na magpa-vaccine ulit? And ikaduwa kong hapot, how long po yung effectivity ng vaccine sa taong nakagat po ng aso or cat? Thank you. To answer the first question, ma'am, ang tanong ba is, nakompleto niyo yung vaccine? Parang nakompleto po. Yes, sir. Nakompleto yung vaccine. Usually, pag na-complete naman natin yung vaccine, usually ang binibigay na natin ay booster dose. So, ibig sabihin, pag completed mo yung 3, hindi mo na kailangang ulitin yung 3 doses. So, ang ibibigay na lang natin ay booster. So, depende na yon sa assessment din ng doktor kung magbibigay pa ba ng additional na bakuna. Pero most probably, booster yung binibigay. Okay po.
for clarification, sir, how long po ba yung effectivity ng gamot sa pasyente po? Yung gamot, wala tayong pinaka-exact answer dyan kasi depende yun sa magiging titer. Ang titer kasi natin sa katawan is gaano pa kataas yung protection ng katawan sa katawan sa rabies. So usually hindi tayo definite sa mga pagbibigay ng years, pero sige pwede tayo magbigay ng 1 to 5 years siguro, mga 5 years approximately. Kasi usually you have to check kung yung titer ng katawan ay pwede pa ba na bakunahan or hindi na kailangan bakunahan. Kasi mini-measure natin 'yun. Siguro dagdag, kung ako ang inot kong haputon, ano so nakakagat na ido, itong ikadwa ng pagkakagat, may bakuna. Kung may bakuna, sure kita na 2 to 3 years, regular so ido na nababakunahan, no need to worry. Iyan ang importante. Kaya nakafocus pirmi kaya kita sa human. So, ibaling ta daw sa dog, sa animal, sa cats. Tang ido ko, igwasindang card. Dati kang first 2 to 3 years, every 6 months. Then after 3 years, at least once a year at least. Pero pag dakol ako nadadangog na nagawarak naman na rabies, I demit na every 6 months mabakunahan. So iyan ang hapot. Kaya permitang hapoton, Kaya very important na makabalblatter sa barangay, tanging naiimbestigaran, no? At saka ikampanya ta yung responsible pet owner na magtago ning vaccination card kang mga ido. Importante po yan, marami. And to add na din ma'am as a reminder, kung nakagat tayo, then na-complete natin yung tatlo or yung ilang doses, we always have to keep yung vaccination card. Kasi pag hindi natin yun kinip, ang assumption ko as a doctor, pag pupunta ka sa animal bite, ay wala kang bakuna. So, as a proof na booster ka na lang, kailangan mo siyang ipakita para hindi ka i-restart. So, always kung tulungan nyo kami and of course yung mga nanonood na kung pupunta sa mga animal bite treatment center natin, always bring the previous vaccination card. Thank you po. Good afternoon po, Doc Ray, sa Gabos po. So, for rabies and sa TB awareness po. Gusto ko lang po maghagad ng frank, honest, and simple pero tunay. May mga LGUs po baligdi sa Camarines Sur na maluya po ang participation sa rabies awareness campaign kang Department of Health. Kung dahil na po makakapangaran ng mga LGU na ito, yun, kung igwa po or mayo, and kung ano po ang apila nindo sa sainda. Panduwa po sa TB naman, ito pong mga daina po nagpapadagos, ma'am, sa treatment, si mga nagahabo, nagpi-feeling okay na, paano po ito nakaka-apekto duman sa pag-abuta, duman sa gusto tang mangyari na matreat talaga itong may mga TB. Thank you po. Siguro naman sa itong aktibo, difícil magpangaran. Pero tawan ta ka mong tip na indicator kung active talaga sinda sa anti-rabies campaign. Inot na inot, haputon nindo igwasin dang ordinansa. Ikadwa, piga-implement ang ordinansa. No? Kung wala man, hilingon nindo, may dog registration sinda na updated. May dog vaccination sinda na updated. Yan lang. Plus, ikalima, igwasindang control ng stray dog. Kasi parte yan sa ordinansa, ang control kang stray dog. So mahihiling man yan, kung may malinig sindang dog pound at saka regular na igwang nagalibot, na nagadakop. May technique man ang pagdakop na human na pagdakop. Bako na piga hapag, piga baradulan, piga baradil, piga ralastiko. Bako po yan. Inhuman yan. Maski yan sa animal, da iyan pwede.
So igwa talagang, yan mo mahiling na aktibo sinda. Yan lang haputon po na 5 yan. So siguro, haputin indo, maglibot ka mo, magsaro-saro. Tapos, pagwara, ay sad story yan. Plus, siyempre, igwa sindang pundo na piga-appropriate. Policy, funds. Kasi kung wala man pundo, purundo talaga yan ang piga-sabita, wala man pundo. Okay, harambugan lang yan. Sa TV po, thank you, may nagtanong na. Hindi po, ganito po yun, yung mga hindi po na ano yan sinasabi niyo po ma'am, yung nagtapos ng burulungan. Inaano pagyarari po yan kan mga health, sa mga RHs po natin. Through sa BHWs, may mga community volunteers din po tayo. Ang ating mga HRH ay capacitated po sila para po hanapin ulit ining mga pasyenteng ini. At eksplikaran maray ang importansya po ng pagpatuloy kan paggamutan. Kasi po, pag hindi ito nagpatuloy ng gamutan, sigurado maduman po kita sa drug-resistant TB na mas dakul na bulong po ang pigiinom, mas dakul pong mga side effects. Tapos mas ang length po ng irinuman, instead na 6 months lang, pinaabot po kita sa 20 months. Di po ba? Arin po ang pipiliun ta. So 6 months lang, usos 20 months. Na kung pwedeng 12 to 18 months, ganun po yan. Tapos, ini po kasi mga drug-resistant TB na ito, meron din po itong, yung mga every month, for follow-up din po, na pipadara pa natin sa, ngunyan po ang culture lab ta and ang hindi functional. So, pigpapadara pa po ini sa National TB Reference Lab or punduman po sa Lung Center. So, yun po ang pigpaparaan namin na dahin na kita mag-abot duman sa XDR, sa multi-drug resistant. Kasi, kahirap na nga, ito nga po na 6 months, daita pa po. So, inaano tayo po na hanapon po. And also, ito pong mga contacts po baga ng TB. So, di pa po sabi ko sa inyo, dapat household contacts, kaibanan po sa work, ganyan. Dapat mag-inom na ka po to ng TB preventive treatment ang drug. So, nasa household contacts. Kaya, kumbaga po, wala naman hahanapon na po sa TB program. Dapat lang po na magsunod lang kita sa mga pigtataram po ng ating mga health workers sa ating mga facilities. Tapos sinabi ko po, baga kasubago, na ang PhilHealth po, tumaas na ganyan ang pigtatao sa isang TB patient. 7,005 na po. Iyan. Napigtatao na po sa saan. Bako po ini money na pigtatao po sa isang sa TB sa pasyente ha. Sa facility na ito, na kaya, PhilHealth package po nila, once na TB dose ang certified and accredited sinda, makaka-apply na po sila kanina sa PhilHealth. Ang isang facility, ang RH po, kung minsan, isi-share ko po, may isa kaming facility na naalaman namin, 1 million ang nakukuha sa PhilHealth package po. So, ang 1 million na yun, makakatabang na yan sa local government nila, sa LGU ninda, na mag-procure ng kanan mga pangangailangan. Kagaya po magdagdag ng bulong. Ngunyan po, ongoing kaming data quality check. Nagayunan po ako sa sarong RHU, sa, sa Lagunay ba yun o sa Libanan? Nagtatao pa pala sinda po ki milk, nagtatao ki mga gatas, tapos ang iba pag nakagraduate po, may incentive. So kaya, pipakusog ta po yan dapat through our TB ordinance. Pag may ordinansya ang isang munisipyo, pababa na yan sa barangay, makurusog po yan. Kaya sabi ko nga, bako lang po kitang health workers, bako lang, kundi sarabay po kita na yung sinasabi nga po namin, let's #end TB now. Dahil buhay ay mahalaga. Na-mention sa multi-drug resistance, siguro, being layman, bako man sa gusto ko maintindihan nindo, paano nag-develop ang drug resistant. No? Takunda man naiintindihan kang pasyente,
dahil man talaga, warang apresyasyon. So, sabiyon ta, nako among mikrobyo, 5, no? Pagbulong niya ning 2 bulan, nagadan sa 3. Di siyempre, 2 na lang nawawalat na mikrobyo, marahin ang pagmati. Di mapundo na gaya, di na ma-comply. Ta sa 6 na bulan, naka 2 bulan pa lang, gadan na sa 3 mikrobyo. Given, sample lang ini, na 5, nagadan sa 3, so 2, marahin na siya. So pagmati, nagpundo. Pagpundo, ining 2 mikrobyo na ni, na-expose na ini duman sa tinaong 3-4 na bulong. Tayan ang short course chemotherapy. Mga 3 drug combination na to avoid nga ni drug resistance. So ining 2 na ini, pagpundo, na-expose na duman. Magpaparadakol naman ini. Pakalipas ning mga 4-6 na bulan, o sabi yung tang 1 taon, balik siya sa 5. Kaya puuna naman siya magkalintura. Ngunyan, ang makakaturitristika ni, nakakatakot, nakakahandal, so dating bulong, dai na po dyan maipikto. Ta nagka-mutate na, nakagibo ng panglaban, sumikrobyo, duman sa dating bulong na tinao. Kaya ang burulungan, mga 6 hanggang 10 bulong, sa laog ning 20 bulan. Tanganing, kasi absolute kuminsan, multi-drug resistant, gustong sabihin, dakol, pwedeng rifampicin, pyrazinamide, ethambutol, kaya multi na, more than 2. Pag nag-absolute resistance, tadai talaga nag-comply kang pag-inom kang bulong, dakulo ng bulong, mga bagong klaseng bulong ang itatao. And syempre, the more dakula bulong, the more ang komplikasyon na mamamatian ng mga side effect. Longer na, mas dakul pa. Pagdaima na, ang nakakatakot pa ka ni, bako man sa kung opinion ko lang, pag nagadan tulos, pasalamat ako. Dahil na makakawarak. Lalo na kung multi-drug resistance. Kung multi-drug resistance na, kada mikrobyo na iluwas niya, itong naulakitan niya, multi-drug resistant man po ito na. Yes po. That's why it is an epidemic na ngani na nangyayari sa antimicrobial. Nagbururarat sumatanin do. Kaya siguro na-appreciate pagpaliwanag ko. No? Na itong maulakitan kadto multi-drug, hirak man, first exposure niya sa telebisyon. No? Tapos multi-drug resistant, hirak man. Kaya kung po pwede man ngani, kung magadan tulos, every year na lang makaulakit siya ng 5. Pira na. So naulakitan niya, maulakit naman 5. Multiply ng multiply ito. Kaya nakikiulay kami na ikampanya talaga na mag-follow ng tamang compliance sa pag-inom kambulong. Pag sabing 6 na bulan, 6 na bulan. Pag sabing sarabay, sarabay. Pag sabing 2 oras bago magkakan, 2 oras. Tapag nag-shortcut, pag kulang man ang piga-inom na bulong, igwa kitang piga-apod na therapeutic level. Pag day mo na reach itong therapeutic level, effect yan. So kung kaipuhan niya giyang 5 ml na bulong na to para abuto ng therapeutic, example lang po iniya na level, di mabubulong siya. Pag nasubrahan na duman sa therapeutic level, toxic level na. Kaya dapat susunod talaga sa tamang pag-inom bulong. Ang iba man na medyo peripuloso po, gusto ko gatulos maray, dinuroble. Ito ang nangyari. Yan po ang kasi 20 taon po ako nag-municipal health officer. Yan ang mga ko during the time na ako nasa community. Taigwa ba nga ni dyan, pag-inom bulong, kurbog-kubog talaga. Ang ibagigaratulan maray, ang hapot ko. Gusto mo marahay, natyaga, nataulang ko ning sa allergy, itong symptomatic treatment. After that, pag naka-adjust na suhawak niya, duman sa bulong, parahay na. Pero itong nagpundo na dahil kaya napaliwanagan tultol, siyempre, maabo, madeteriorar, mauulakitan, so kairibahan, so mga mahal sa buhay. Kaya dapat buong pamilya mapaliwanagan.
Thank you, Doc. Yes So- po, Doc. Sorry, Doc. May question din po about sa rabies. Good afternoon po, Doc. Kay Sir Xavier po, magandang hapon sa mga kasama natin. Sir, duman sa Muay Asokam po, usong-uso pa ang tambal. Old way ning pagbulong kang mga nakagat ning ayam, notoklaw ning halas. Ngunyan, sir, may mga kapamilya po ako na nakagat halas, ay nakagat ning ayam, na kumbaga may man nga kaming kapasad pa kato na magpa-doktor kasi kulang pa po nga ni ang financially constrained po kami kadto. Example po, istugang ko nakagat ayam kadto and duman po siya nagpabulong sa partambal. Iniwan na nga sa akong ama. Ang hapot ko lang po, need pa po ba magpatulok ang tugang ko ning anti-rabies vaccine? Pero po, day naman po siya kaya nahilingan ng St. Thomas na sa rabies po baga, need pa po ba siya magpatulok, Dok? Nagpatambal po siya. Thank you for that question, sir. So, ang pinakagamot talaga natin, sir, sa rabies ay bakuna. Kahit magpatambal ka, lagyan mo yun ng bawang, sibuyas, toyo, pati sa adobo na yon, 'di ba? Walang mangyayari sa pasyenteng yon. Ang kailangan talaga ay bakuna. Kahit supsupin mo yung buong dugo niya, hindi yun magagamot. Kailangan natin ng bakuna. To answer that, sir, yung kapatid nyo, walang symptoms kasi kung aalalahanin nyo, may tinatawag tayong incubation period. Ang incubation period ay may weeks to 10 years. Sige, sure na tayo, sir, kasi hindi na tayo. Kasi ang tanong naman, kung may rabies ba talaga yung aso na nakakagat? Baka naman talaga wala namang rabies yung aso. Hindi naman kasi sinabi natin lahat ng aso na nakakagat ay may rabies. 'Di ba? Hindi yun absolute true. So, kung nalambasan niya na yung, kasi based sa medical records natin all around the world, ang pinaka-max na incubation period ng rabies ay 10 years. Wala nang lumampas doon. So baka yung nakakagat sa brother mo ay wala naman talagang rabies. Pero yun, hindi natin ina-advocate yung tambal. Di ba? Kahit anong ilagay mo dyan na kung anong ipatong mo, hindi siya magagamot. Diba, sir? Thank you. Dagdag ko. That's why very important na pag nakagat, ihilingon o gagadanon ng ido o obserbahan ning 14 aldaw. Kung may rabies yan, within that span of days na to, mamanifest yan, magagadan yan. No? So kung dai siya nagadan, di more or less okay. Pero habang nagahalat, pwede na magpa-injection, lalo na kung category 1 to, o mga 2, 3 na, magpapuuna. Daday mo natatapuson so apat na dusahe. Yun yan man ang kwa. Ano kayan, ito tapos na, pangaji na lang kita na wala po. Baka po sa pagpapatakot, at least, kasi before, if I'm not mistaken, during my time as kuba, ang nabasa ko sa literature, di ko na nakuha, it documented is 21 years. Way back na, nag-practice pa ko. No? So, very important, baka yan sa pagpatakot, ano? Very important na yung protocol o obserbahan su ido, no? Kung dahil maobserbahan su ido, pwedeng kung dako lang kinagat, euthanasia yan, piputol ang payo, pipadara sa agriculture laboratory, hihilingon ang negri bodies. Pag nahiling duman na may negri bodies, automatic, you have to get the full course of the treatment. Pero ang tambal po, dati ang Kalabanga, way back, igwang sikat-sikat kami, Mama Fe, sa Kalabanga, naging kagawad pa nga ni ito. Hindi ko nakarara. Tawa na kunwod. Mabuton siya, pero pinagkaulay minana. Kung pwede, kasi nagatauning false assurance. Ang pinaka-importante, pag nakagat, hugasan maray, mga 15 minutes, sabon tubig, then magpa-konsulta. Dahil lingawan, magpa-blatter sa barangay. No? Tanganing sa Republic Act, sa rabies, anti-rabies, may accountabilidad po ang tagsadiri kang ido. Magpalubong, magpabulong. Yun po. Thank you, Doc. So we're down to our last question. Ay, sige po, Doc X. Last question na po tayo. Yan, Good afternoon po.
Ang tanong ko ay kay Ma'am Lilian. Hello po, good afternoon Ma'am Lilian. Ma'am Tessa po, sorry. Tanong ko ma'am kasi noong last November lumabas sa balita sa National yung balita sa DOH na kung saan 12 million Pilipino target na masuri pagsapit ng taon na ito para malabanan ang sakit na TB sa Pilipinas. Dito po sa Bicol region, kung sa assessment ho ninyo, ilan na po ba yung nasuri ho natin para malabanan po yung epekto ng sakit ng tuberculosis dito po sa Bicol? And isa pa po, lahat po bang mga ekipahin natin dito sa pag-TV screen ay na-modernize na po? Kasi ito po yung plano ni Health Secretary Ted Herbosa. So kanina po sir, sa presentation ko po, yung successfully treated po, meron na po tayong, ngayon pong 2025, 93% po na yung mga TB patients po natin ay successfully treated. Kaya compared po sa 2024 na 94. So ngayon kung magtatanong kayo, ma'am, bakit pa mo bumaba? Diba? Unahan ko na kayo. Kasi po, yung iba, kanina explanation ko, yung iba po, hindi pa po sila natatapos ng treatment. Kaya, konti lang naman. Pero kung sa target natin po sa national is 90% ang successfully treated, si Bicol Region po ay naka 93% na po sa 2025. So, dun po sa tanong niyo po, sir, na ang equip, so pinagmamalaki ko rin po na si Bicol Region naman po is when it comes to for testing, meron na po tayo yung sinasabi ko kanina po na LC-NAAT, MTB-RIF, o yung sinasabi noon na Gene Expert Testing or may machine. Actually po, sa Bicol Medical Center, malaki po yon. Kumbaga, madaming natitest yon kasi 16 modules. Ang 16 modules sa isang machine, may 2 modules lang, may 4 na modules, tapos si BMC po, 16 modules. So kaya nga po nung time na nasa COVID tayo, tinanong po ako sa RITM, Ma'am Tessa, pwede bang bibigyan namin kayo ng ganitong machine? Sabi ko, gets lang ako. So, pag tinanong ko si BMC, kukunin pa man natin? Opo. So, kinuha natin. So, we have testing yung Rapid TB Diagnostic Laboratory po. Meron na tayong 59. Sabi ko na lahat nakaspread na po yan sa 6 provinces. Kahit po yung island provinces. And yung testing po sa XDR, meron din tayo niyan po na 9. So, capable tayo mag-test po nitong mga XDR. And for our TB culture, kasi po, yun po yung pag-monitor natin, pag naka-ongoing ka sa TB treatment, pag ang XDR ka, ay tinitestin po yan ang plema natin every month hanggang sa matapos ka ng gamutan. So, kaipuhan mo po dyan ng TB culture. So, we have TB culture laboratories, ang yun po sa Legazpi at sa Sorsogon. Kaya lang po, for ang non-functional sila ngayon kasi may diferensya po yung yung facility nila. Pero hindi po yun napuputol. Bakit hindi napuputol? Nagpapadala po tayo sa ibang TB culture lab. So, namomonitor pa rin po natin. When it comes naman sa iba po na walang gene expert machine, capable pa rin po ang ating mga TB dots, ang ating kahit po mga private ang facilities, hospitals, ay natitrain po natin sila. And I'm proud po na sinasabi ko na ang nire-release natin result ay quality assured result. Quality po ay talagang dumaan dito sa quality assurance. Kumbaga reliable, correct ang mga pinapalabas po natin. Kasi train na po ang lahat na po na mga medtechs po natin sa RHUs, kahit po sa private facilities sa mga UST hospital, may na-train po kita kaiyan. So, hindi po kita ito nagpapabayad. Ang hinihingi ko lang po sa INDA, once na-train po, ay sumali po sa external quality assurance para naiiling po kung tama po yan na mga resulta na. Dahil sila nagre-release kay false negative result or false positive result. Yung po, kumbaga po, lahat naman po ay competent na po sila or lahat meron na po. Synthetic medicine. And thank you, Ma'am. Ma'am Tessa, wait lang po. Last na daw po. May i-explain lang po. Yes.
Ma'am, salamat po. May nabisto pa ako, nagtutumar siyang bulong. Kaso, kan mag-okay na nga ni, nag-stop siya. Hapot ko niya, kung nag-stop ka, mo na dapat continue lang yan. Aram ko niya ako sa bulong sa TV, dapat padagos. Kung sarong taon, tapusin mo. Ang rason niya sa ko, ma'am, kung mapadagos akong pagparatumar bulong, ang kidney ko man rogado, mabagsak man sa kuyang kidney kasi yan pag nasubrahan kitang inom ka ng mga synthetic medicine, kidney ang mabagsak. Kaya ang ginibon niya, sige na laglaganin ko na anong dahon, garo itong herbal ang iinom niya para at least pag mati niya, duman siya mabubulong. Kasi kung mapadagos dakat itong mga synthetic medicine, kidney ang titirahon kan mga bulong na yan. Ano pa ang reaction nindo kay ni? Thank you po. Good afternoon, ma'am. Ako ang sasagot dyan bilang ako yung medical coordinator. Hindi tayo nagbibigay ng gamot na may risk, ma'am, na masira yung kidney or yung atay. Pero hindi kasi tayo nagbibigay ng gamot na sure tayo na may tinatawag kasi tayong yung gamot na toxic dose na. Lahat ng binibigay namin na gamot ay computed yan ng katawan. So, ibig sabihin, yung dose na yun, hindi yun ikakasira ng kidney mo or atay. If ever man meron adverse effect, usually we monitor the kidney function and the liver function. So, sure kami na well-monitored ka at yung pumapasok sa'yo na gamot ay sure kami ng dosage. With regards sa mga herbal, imagine mo, ma'am, everyday siya umiinom ng, let's say, sambong. Yung sambong ba, sure siya na everyday, halimbawa, this day, kumuha siya ng 1 dakot na sambong. The next day, kumuha siya ng 1 dakot ulit. How sure are we na 100 milligrams yung iniinom niya na sambong? Diba? Unlike yung binibigay namin na gamot sa TB meds, lahat yan may computation. Depende yun sa timbang ng pasyente. So, hindi kami nagbibigay ng gamot na ikakasira ng isang tao. Mas nakakasira pa yung mga herbal natin kasi yun, mga unregulated yun or uncomputed na gamot. Kasi lahat ng pumapasok na gamot sa katawan natin ay ikakasira talaga ng atay. So, kung babalikan natin, yung may mga pasyente tayo, may mga sira sa atay, sila usually yung mga self-medicate ng herbal. Kasi, inom sila ng inom ng dahon, hindi naman sila sure kung para saan yung dahon na yun. 'Di ba? Sure ba tayo na yung iniinom niyang gamot ay gamot para sa TB? 'Di ba hindi? So, umiinom siya ng bagay na hindi niya kailangan. So, mas nasisira yung atay niya. May idadagdag si Doc Ray. Medyo pang dagdag ako, medyo pa-retire na ako. Inibase po sa eksperyensya, no? Ang mga herbal, nakulo niya ng mga incipient, mga kasarabay na dai pa na detekta, dai pa quantified, dai pa na test, dai pa na isolate, no? So, kung isipon mo, kumpara mo ining synthetic na pagasabi nindo synthetic, iyan sukol na, well-studied na. Bago yan makaluwas sa market, no? Nag-aging animal study, sa human study, sa mga protocol. Kaya well-studied siya. That's why, aram nga ni, ang possible na komplikasyon. That's why, kaipuan talaga ang monitoring na pabalik-balik na madya na every 2 months. O, pigahiling kung may mga sign ng nagdilaw, ipapacheck ang liver, ipapacheck ang kidney. No? Kaysa pupundon mo, ma-shift ka ning herbal. Ang herbal nga ni, ang herbal digdi sa albay na kung anong A, herbal A, pag-abot kayan sa sursugon, depende sa environment. Iba ang content. Aram ko po yan, tangaki ko nasa UP, yan ang trabaho. No? Specific nga ni, na pag-aadala ninda kung saan talaga makua. Tahilingon din na itong target nga ninda nag-reach ning aruga ning level. Tang iba, mas dakol ang itong daikaipuhan. Itong pigahanap mo, mas dikit. Kaya dai talaga quantified. Tadi nagagi ning science. Ang science para sa replicable. Gusto sabihin, kung ano nangyari dyan,
pwedeng gibuno, maski sa inalugar ka kang kinaban, marireplicate yan. Kasi nag-agi siya ng tamang proseso, tamang ekipahe, tamang temperatura, all factors tama, tanganing nag-produce kita ng siring na resulta. So, fallacy po, fallacy po na masabi na mas maray ining, kaya mga testimonial. Samantala ining bulong, nag-agyan ng rigors of study. Ang importante, compliance, magsunod naman sa follow-up. So, na-explikar. Ito nga rin sabi ko kang emetso, kung may nagakurubog-kubog, pagkatapos na paliwanagan na tultul, tinius niya, nagtaulang kuning bulong, then na parahay siya. Tapag desidido mabuhay, masunod. Ang problema, pag inaintindihan ang pagbulong, nahali na lost to follow-up, lost to treatment. Ang risk, multi-drug to absolute drug resistance. Na ang risky sa komunidad. Kung mahal mo siya sa buhay, relative mo, pati kamo, siyempre kamo kararampang, kamo ang maulakitan. Tas sa abroad nga ni, ang TB, pigakaag sa negative pressure. Gustong sabihin, i-confine ka negative pressure na ang luwasan, i-filter pa. I-isolate ka. Kita digdi ang TB, pero tuuda na. Sa inda talaga, babako yan. Paano kaya? Pag, ang stigma, pag dain ay intindihan. Pero pag pinag-uurulayan, nawawara ang stigma. Naiintindihan. So, with regards naman duman sa equipment, sa hapot ni ang misnomer kaya ako minsan perming Department of Health. However, ang Department of Health, igwa kaming mga equipahe, equipment. However, ang ma-implement kayang equipment na yan, ang mga lokal na gobyerno. So, ang mga lokal na gobyerno dapat mag-respond sinda. Sinda mataong tao. Sa mo, di lang yan mangyayari sa mga retained hospital may. Pipira lang retained hospital. BRHMC, BRGH, BMC. Di iba ko cover. Kaya dapat ma-respond ang lokal na gobyerno. Tatawan ming training, bababaan kang equipment. Kung babaan mi man ang equipment, which is na nangyari, binarabaan mi, raraot na lamang, dahil man pigagaramit. Libot ka mo. Ako, hyper ako dyan. Kaya nagkakairiling ko. Libot ka mo. Kaya, siyempre, pigataon mi, itong nag-respond. And we have PhilHealth. Kaya itong sa Universal Healthcare, taang mabayad ka yan. Tangon yan, ang pagbulong sa mga lokal na gobyerno, may package. Bako na yan loss. Kaya nga ni, mga private mo niyan, nagagana. Tansuling. Itong nagkuha sa yakap. Nangarana ako kaya. Bako yan sa pag-plug-in, may mga nagagana. Wala man kami duman sa pigataong building, wala kami pigataong equipment. They buy them. However, they earn. Because sa management. They economically manage well their services. Yan ang challenge sa local. Pigatauga boss, kulang ang apresyasyon. Pero mahiling mo ba nitong appreciated na mga nag-appreciate ng mga local? They are doing well with their health system. That's why yan ang kagayunan, kaning universal healthcare. Yan ang kasagutan. Tadyaw kung tawan mi ang kadakol-dakol na equipment, dental ban nga ni, irilingon nindo ang dental ban, libot ka mo, dental ban na titarakla na. Igwa nga ning si x-ray van. Pira ang nag-avail. Libre yan. Paano kaya? Inot dahil na iintindihan. Kaya yaong kami, nagpapasalamat kami na yaong ka muna. At least, maipaabutan na kaipuan talaga positive health-seeking behavior. Tapos, untap ang mga lokal na gobyerno. Health cannot do it alone. Tarabang kita gabos. This is not DOH program. This is our program. This is Philippine program.
Kaya kayang-kaya taang 2030 na no death sa TB. Maraming salamat po, Doc Ray. Ayan. So, and our other resource speakers, thank you very much po sa pagsagot ng ating mga media queries. Ayan. Alright. So, to express our appreciation po to our resource speakers, we have a certificate of appreciation po. Let me read the citation. Ayan. So, Certificate of Appreciation is proudly presented to the following for sharing their invaluable expertise as resource speaker and in grateful appreciation for the support during the DOH Bicol CHD press conference on March 5, 2026, held at Naga Regent Hotel, given this 5th day of March 2026 in Naga City, Camarines Sur. Signed by our OIC Director 4, Dr. Rosa Maria B. Rempilio. May we call on Dr. Ray po to lead the pagbigay ng ating certificate po. Dito na lang siguro, saan ba? Dito na lang po ba?